kanina. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Hey girl, konnichiwa. Chinita, baby girl, please come here na. Ayoko na kasing nag-isa. Magtatapad lang tayo ng table. We're looking at each other, but di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako batang pasuway. Titig mo pa lang ako'y bibigay. Hanggang tayo walang kapatay. Alam ako ay natunan na. Mga titig mo sa akin nakapikali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl, yung tingin. Alam ako ay natunan na. Mga titig mo sa aking nakapikali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Sandy Oliverio, the best. Well, ako na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Ganda naman, hindi pa lang matik na tapos ka, yeah. Di ko mapigilan ang aking nararamdaman. Sarap sigilan ang chikita na yan sa kanyang pinagkatayuan, yeah. Sa iyong tingin, alam ako ay natunan na. Mga titig mo sa aking makapikali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Northern Summer Mix DJs. Sandy Oliverio, the best. If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be changing forever, didn't let you. Usually don't be falling fast. You gotta know I'm keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you love me was to get back at you always love but before you leave. Usually I would never even care. Baby, I know you're creeping. I feel it in the air. Every night and every day. I try to make it stay, but you're trapping alone. Hear somebody break your heart. Looking like you need to. Ayan. Okay, adjust pa tayo naman. Ayan, may galod shoutout siya, Ma'am Jenilyn. Maraming salamat sa pagdala, Ma'am Jenilyn. Ayan. Siyempre, ayusin muna natin yung microphone natin kasi ba yan? Lagi na nasira yung microphone ko. Ayan, Ma'am Jenilyn Mix Vlog. Ayan, may galod shoutout. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Nakatulog tayo kasi uyat tayo kagabi. Prelods, ayan mga shoutout sa'yo, Prelods. Gigising lang natin na Prelods. Mahirap talaga pag Ramadan, nagpupuyat. Ay, ko. Ayan, mga shoutout ulit yan sa inyo sa 13 million viewers ko dyan. 13 daw. Shoutout po, Ma'am Jen. Pakidilat ang mata mo. Ayun, sige, Prelods, dilat na.
Ayan, gising ka na, Ma'am J. Ayun, si Ma'am J. Ma'am Jenny din. Inuman natin ng tea, as usual, di ba tea? Pag sa Pilipinas kasi wala namang umiinom sa atin ng ano doon sa Pilipinas, yung tea. Wala eh. Umuwi ako dati, nagdala ako noon, hindi naman nila iniinom. Pangit na yung amoy. Ate Scarlett, ang amoy di ka mo. Narito sa Ate Scarlett eh. Ate Scarlett, saan ka na Ate Scarlett? Ayan, medyo nahuli po tayo ng live guys, dapat 5:30. Kasi siyempre araw ng Biyernes na naman. Siyempre araw ng Biyernes po ay may araw po kami ng pagsamba. Ayan, Miguel, shoutout po sa lahat dyan sa mga kaibigan po natin. Shoutout sa ano, ng Team Maliw Maliw. Ayan. At siyempre shoutout sa Prelods. Alam ko naka-live din si Ma'am Hajier. Amin. Ayun. Pag uwi ko na, natulog na ako. Hindi na nga ako nakadalaw sa mga live. Ayan. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Ayan, Prelods. Wala ka nga live. Ayan. Maka 2 hours lang ako. Okay na to. Maka 2 hours lang. Ayos na. Ayan. Tagal ko sa backstage kanina kaya mga pogi lang in-accept niya. Ayan, ang hirap pagka mga pogi na in-accept niya. Thumbs Dan bro. Ayan, maraming salamat ulit sa iyo, bro Noel, sa pamember ng iyong main channel kasi mga pamember mo dati yung isa mo yan. Maraming salamat sa iyo, bro. Ang tamang kwentuhan na muna tayo. Ayan, siyempre, tamang kwentuhan lang kasi wala naman tayong ibang ano nito kasi nagsusulol naman ako dito eh. Hindi na makakikat naman si Pelos dahil wala tayong StreamYard eh. Ayun, naawa tuloy ako sa sarili ko, Prelods. Dahil tagal ko sa vaccine. Oo nga, Prelods, kita ko nga eh. Pagka matagal ka sa vaccine, ay naku, lalamuking ka talaga yun. Hindi ako makapabad, bro. Nasa bundok ako. Mahina ang net ko. Mahina net dito. Ayan, okay lang, bro. Mag-ingat ka po dyan sa kabundukan na yung pinapasyalan, bro. Ayan, maraming salamat sa pagdala, bro. Ayan, okay lang po yan, bro. Hello, big shout out namin ni bro. May Pelas Nelson. Ayan, mag-ilang shout out dyan kay Ma'am Daisy. Ayan, Kuya Mon, mag-ilang shout out. Ayan, maraming salamat sa iyo, Kuya Mon. Si Kuya Mon. Thank you. Ayan, maraming loud shout out ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Ayan. Sa 4 million viewers natin dyan. 4 million yan. May sa akin ano. Ayan. Ayan, siyempre, pag araw kasi ng Biyernes, guys, wala talaga ako, umaga ako balis. Bro Nelson, kumusta na? Ayan, sabi ni Bro Noel. Kuya Mon, shout out, love you, opo, opo, opo. Ayan, sige, shout out sa'yo, Kuya Mon. Kuya Falcon, shout out. Ayan, shout out sa'yo, Kuya Mon. Ayan, mag-live ka rin, Kuya Mon. Siyempre. Ayan, parang nakita ko na, nag-review ako ng live ni Ma'am Scarlett. Si Kuya Mon, nakita ko doon. Saka sino ba yan? Si Ma'am Carmen ba yan? Pantatlo lang yata sila doon. Okay lang po, Lolo Bigs. Ingat po kayo dyan, Lolo Bigs. Ayan. Oo, Kuya Falco, nakapag-live kanina. Ayan, sige. Ako, dapat kahapon pa eh. Tinatamad ako minsan mag-live pagka... Shoutout sa lahat! Ayan, may shoutout sa lahat dyan. Ayan guys, kung may mga ano po kayo dyan, tamang-tamang ano lang tayo. Update lang. Kaya pagka attenders nga sabi nga ni Pelods eh. Ayan, maraming salamat sa iyo. Ayan, yun kami kagabi kay Maria ba yan? Pag-game siya ng Prelods eh. Doon ka ba yung Prelods? Gabi. Anong oras na yan? Pati nang ginabi ako ng tulog. Oo, kasi alas 8 kasi na umaga. Maalis ako. Ayun. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan. Sa lahat na mga kaibigan po natin dyan sa Mardi Nation. At syempre, sa lahat po ng kaibigan po ayan, sa lahat mga pamilya po natin sa bansang Pilipinas. Ako pala sa baba at sa backseat ako ni Ate Scarlett. Buwang nga mo, hindi ko mo, sabi. Ano ba? Mamaya lulusot yan si Ma'am Scarlett. Mamaya lulusot yan. Harang ko yan, Lads Oni. Ayan, gulaw chata. Para naman siya lahat si Lads Oni. Nakita ka sa kanyang ano. Ayun. At syempre, maganda talaga ba isa nakapasyal-pasyal din tayo minsan. Kami nga bukas siguro magano kami, makalimasag kami.
Vlog ko nga bukas mga limasag kami. Nagaya yung kasamaan ko doon sa ano eh. Sa Panam. Alam niyo yung Panam? Sa Panambahan. Ano doon kami. Limasag. Sarap ng limasag. Ay! Ko. Ako, Prelos, nagpaprotesta nga ako doon eh. Dahil nahihilo ako sa kanap ng chicken na niluto eh. Chicken daw eh. Yung pala, yung ano, chicken bukari pala yan. Ang bukari kasi, iba yung bukari. Yung bukari kasi kanin po yun eh. Ay, sabi ko, Maria eh. Namumunta dito, protesta talaga ako doon. Sabi nga ni Lutzmana, protesta ako doon eh. Chicken daw eh. Ang luto daw ng chicken eh. Tapos Maria, pag-game siya, protestahan ko talaga yan. Lagi kaya ako nakain sa Matam. Pagka sabi mo ang kabsa roba, Ross, ano yung kanin? Bukari o pag bukari kasi, may dalawang klaseng bukari, Ross bukari. Parang puti, at mayroong yelo. Diba ate kami nun? Ayan. Oo. Tumawag pa ako kay Maria kagabi kasi nga nagpapaano ako doon sa ano ko, sa ano. Ayaw pa rin. Gusto pala 30% eh. Kaya nung inano ko, doon siya sa 30%, doon siya naprobahan. Kaya may sa ulit sa'yo, Kuya Mon. Ayan, tama-tama yan mamaya. Magla-live na naman yan kasi hindi na busy kasi sila ngayon yung mga sila Tenelda, ayan, sila Maria, ayan, sila Ma'am Scarlett. Busy kasi magpuputor ngayon eh. Putor ng tawag ngayon eh. Kaya busy, maya kakain kasi mga ano nila. Magluto talaga yan sila, Prelods. Ang ingay ng bunganga. Oo nga. Pagkano nga? Maria. Pero agad sa gabi, di ba nagpag-game siya, oras na yun. Tulog pa nga ako. Sabi ko, tulog na sana ako eh. Kaso nang pag-games siya eh, hindi mo lang pinanalo doon sa pag-games niya eh. At ako nakanalo ko. Oo, maingay nga doon siya eh. Si Ma'am Nels nga, maingay eh. Parang hindi ko naman, maingay niya. Hindi ko narinig siya ng salita doon sa taas eh. Ayan, sa 6 million viewers natin, mag-allow chat at ulit sa inyo. Nagulat kasi kasama ko dito, ang ingay kasi ng wanga, kaya nag-mute na lang ako. Saka daling araw na yun. Ano oras yun? Ako nga nung nagising ako, mag-alas 8. Siya mag-alas 8. Ay, mag-alas 7:50 na. Usapan namin ni Lord Charlie, sunduin niya ako alas 8. Ay, dali ako. Late na ako konti. 2 minutes lang naman late. May plano pa naman sana akong buboto ngayon sa araw kaso hindi pala pwede kasi damam. Doon pala ako sa Riyadh na embassy. Wala akong pangalan kasi dito. Kaya siguro baka luwas na ako sa Riyadh. Ayun, dadala ko pa naman yung passport kaya sabi ko baka pwede akong makaboto. Tinignan ko pala, wala pala akong listahan doon. Ay, hindi nagla-live dyan. Busy na yun si Lord Salde Prelos. Lagi kami magkasama tuwing Friday. Tuwing Friday kasi may Panam. Lagi kami magkasama. Busy siya kasi Ramadan. Sa status ng trabaho niya, busy siya. Ano kasi siya sa ano tawag ito? Sa mga kalimutan ko, dicer o ano yan. Basta may ano siya eh. May busy. Siyempre, daming mga ano siguro. Tagal siya hindi nagla-live. Parang wala naman yata siyang upload eh. Parang nakita ko, hindi naman siya nag-upload.
Ayun. Ayun, Kuya Mon, maraming salamat sa pa-BG-BG mo dyan. Ayan, siyempre guys, sa mga shoutout sa lahat ng mga kaibigan natin. Madali lang to pagkatapos ito maya. Daglit lang yung ano. Nagluto itong kasama ko ng ano eh. Manok tsaka halong kalabasa eh. Sabi ko, hindi ako kakain. Ba't sa amin kayo dati, nung nalala ko noon, yung mga matanda, ayaw nila magluto ng halo yung kalabasa at saka manok. Oo. Dito naman, nakakain naman yung kalabasa, sarap at saka manok. Ewan ko bakit ganon. Sa probinsya, ayaw nila ihalo yung kalabasa at saka sa manok. Oo, siyempre doon yung mga tatlong ano ni Kuya Mon, tatlong bibi niya. Ayan, BG si Kuya Mon, andun ang puso niya sa kabila, andito ang atay niya. Panay itong tulong na cellphone ng kasama ko. Already ko. Naka-live din si Mama Algier. Kuya, bigla shoutout ulit dyan sa inyo. Naka-live din, nakita ko naka-live din si Mama Algier. Mama Algier. Nandito kasi ako sa dalawa, Mama Algier at si Mama Gigi. May ba yung kasama? Kaya pa-music muna ako nga para ano. Para yung karama. Ayun. Bumata ang mga babae sa puso niya kasi nga mga gurang na sila. Maria. Mga veterano na kasi. Si Maria, mga veterano na yan. Thumbs love, Kuya Love. Ayan, Ma'am Emas, maraming salamat. Ayun, nagising pa si Ma'am Emas. Maraming salamat sa Ma'am Emma Halfinghan. Oo, bata pa yan. Mga ano sila. Malay na 40 pa lang naman sila, Prelod. Doon po nag-uumpisa yung ano. Yan, mega love. Shout out everyone. Sabi ni Ate Emma's Helping Hand. Yung ano ngayon, yung bagong pag-aaral. Ma'am Emma's Dikit Kalimbang dating dikit. Ayan. Maraming salamat. Prelod. Ayun nga sa pag-aaral, Prelods, diba dati na 40, age begins at 40. Hindi na yan. 60 na ngayon yung ano. Yung edad ng age begins at 60 na ngayon. Oo. Ayun. May mas dikit na. Maraming salamat sa Ma'am Emma, Helping Hand sa pagdalaw. Sa aking live stream. Ayun. Siyempre, matagal-tagal ko na hindi nakita sa Ma'am Emma. Emma, saan ka baka na malagi, Ma'am Emma? Sana mabisita ko sa LS ko. Sorry, Fred. Kuya Lalab, mag-live ako bukas. Ay, wow. Sige, Ma'am Emma. Yan ba yung live mo, Ma'am Emma? Sige, Ma'am Emma. Ipipin natin yung bahay mo para matamsakan natin bukas. Ayan. Sabi ni Pre Leons Nelson, sana mabisita mo daw si Ate Emma sa live niya. Ayun, na-miss kita, Kuya. Ayun, siyempre ate, na-miss ka rin namin dito kasi minsan hindi ka napunta. Tagal na, Tema. Lagi kang absent sa live ko, Tema. Ayun. Maraming salamat sa ulit, Ate Emma. Siyempre may mga trabaho din tayo. Yeah. Busy. Oo. Sorry. Nakarig ka ngayon, hindi ka nasalita. Saan na si Pio? Wala na. Nagtatamsak na siya sa Tema, tapos alis na kasi wala ka eh. Noong isang araw, pumunta dito sa akin eh. May binaba siyang link eh. Akala ko nga sa'yo, hindi pala. Iba pala yung binaba ni Los Pio eh.
Oo, kumakaringking nga hindi naman pre-loads, hindi nga sila nagsasalita eh. Thank you so much po Kuya Nelson, pasyal po ako. Ayan, ayan guys, may nakapin po ako. Ano yan, tema. Ano ba ito? Ayun, dito na si pre-loads. Lapagan isdaan at tulungan tayo na at magparami. Ayan, sabi nga, humayo kayo at magpakarami. Nakita ko naman si idol ko rito. Si idol ano ko to eh. Si Rol Ganso to eh. Team Good Babes yun eh, si Lods Royal Ganso. Thank you so much. Ayun. Baka nakita niya na ang destiny niya. Umikot din. Tanong ka rin na Tema nung nakarang nawala ka. Sabi niya sa akin saan si Tema? Hanapan niya kayong dalawa. Ba't hindi kayo nagsusulubong yung dalawa? Ayan. Ayan guys, may nakapin po upcoming live stream ni Ate Emma Kalpinghans. Ayan, batamsakan naman natin sa mga hindi pa nakatamsak yan. Ayan. Parang alam po nakatamsak na ito eh. Ano ba ito? Matagal na itong Ate Emma. Ganun pa rin yung trailer. 10 pa lang. Ayan. Oo, lagi na. Busy din sila sa Piopio kasi Ramadan kasi. Busy siya. Busy din siya ngayon. Pag mga ganitong mga Ramadan. 1, 2, 3 bukas. Time Pilipinas time. Diyan ang oras na yan. 5 hours kasi ang advance ng Pilipinas eh. Atras ka ng alas 12, alas 11, alas 10. Alas 9, alas 8 dito. Ayan, sige Tema, pagka makagising tayo na umaga, ayan, papasyal tayo sa live mo. Sisilip! Ito, saka ko lang muna. Saka ko lang ulit mamaya. Pagka Oo, sana all, daming premiere, Tema. Oo, mas maganda kasi marami kang premiere. Oo, 9 a.m. 9 a.m. sa'yo yung preloads kasi advance ka na 1 oras. Sa akin, alas 8. Oo. Try kong pumunta bukas. Sige, Tema, hindi pa ako nakapunta kaya sa live niya, Tema. Din. Sige, bukas, pagka hindi tinanghali, kasi minsan tinanghali na rin pagkagising eh. Sana ka naman, Tema, doon sa taas. Pwede mo umakyat doon sa taas mo, Tema? Nagtatang namin yung preloads doon. Tingnan ko bukas kung may matira sa MB ko. Kasi yung MB ko kasi minsan makaakyat. Minsan hindi eh. Kanta tira si Ma'am Emma. Ayan. Wait kita Kuya Nelson at Kuya Love. Kakanta pala sa Tema. Sige, tingnan natin bukas Tema kung yung stream yung MB ko makakyat. Akyat pa pagka hindi. Video lang ako sa baba. Kanta tira pala sa Tema eh. Iba din sa Tema. Kanta pala. Kaya pala sabi pa na request ng paboritong song. Request tayo bukas doon pag live. Pagka ako pumunta kasi doon bukas, mag-request ako ng kanta. Oo. Hindi, nakita ko nga Tema nung nag-live kasi anong ibang co-host yata yun sa taas. Try ko lang, Ma'am Emma, kasi off ni Mrs. Ayan. Pag off kasi gagala. Gano'n naman daw. Ayan. Nakadalaw pala ako, nakasilip pala ako isang beses sa live mo, Tema. Yung ano pala yon? Si ano yung tao doon sa taas? Sino nga yung na DJ? Isa lang doon eh. Ayan. Ma'am Jeneline Mix, Blamig Shoutout.
We don't need ayuda ng ninja. Aba, suplado ka na ngayon, Prelods. Nag-ano ka na ba? Naghingi ka rin ng sukli kagad. Siyempre yung mga ano kasi guys, mga bagong mga ano pa yung bahay. Siyempre. Hingi kagad sila ng sukli. Sukli naman dyan. Yan, siyempre. Hingi ka naman, Prelods, ha? Nag-iba ka rin style, Prelods. Hingi ka na kagad ng sukli, ah. Ayan, Ma'am Jeneline, shout out. Sabi niya na, joke lang yung Prelods. So, alam mo naman yung Prelods. Mas. Pero meron ako narinig na ano, marami, alam mo naman, dami kasing experience sa YouTube eh. Oo. Hi, Minandro! Ayan, Ma'am Jeneline Miguelao, shout out sa'yo. Ayan guys, may nakapin pa ako upcoming premiere ni Ate Emma, Helping Hands. Ayan, siya po ay si Ate Emma, Helping Hands. Hi, Nelson! Ayan si Ma'am Jeneline Mix Vlog. Maraming salamat sa Ma'am Jeneline. Ayan, shout out po sa mga kaibigan po natin niya sa Marley Nation. Ayan, dito na yung ating kaibigan na si Ate Nels. Ate Neldas Philippines Vlog. O, di ba? Ay, maraming salamat sa pagdala Ate Neldas. Hindi kami gumagala na hindi main dala namin. Ayan. Oo. Ako, main kasi dinadala ko na. Para pagkadikitan na, ayan, magano na lang. Shout out, Kuya Minandro. Hi, Ate Nelda. Sabi ni Ma'am Jeneline. Ako, main na dinadala ko pag umala na ako. Kasi nga, pagka ano, parang hindi na baba na, sabihin mo lang, go to channel na lang. Ayan, tamsak din sa nakapin. Ayan guys, patamsakan naman natin. Gawing live ni Ma'am Emma's Helping Hands. Si Ma'am Emma's Helping Hands. O, diba? Mas okay na yun pagka may na lang dalhin. Ayan. Ating Jeneline Mix Vlog, shout out. Ayan. Yan, shout out sa inyo dyan, guys. May dinala ko dati pa preloads. Oo. Ako kasi preloads, pagka maraming kung, ang tawag nito? Kung magsabay ng live, yung isa doon sa main. Oo. Tsaka hindi na preloads, kasi napansin ko yan, kahit main dalhin mo, hindi na siya rin basta-basta nalagas. Oo. Hindi na rin tayo takot malagas kasi nga, lagas-lagas naman na yung ano natin. Saka hindi naman siya. Nalagas lang konti. Kasi ako minsan, pagpunta ko doon, balik ulit ako doon sa ano, may nandala ko. After live, nagdidikit ako. Oo, hindi naman ano, preload. Napansin ko rin yan, para hindi naman siya nalagas. Kasi ako minsan, nagdidikit ako eh. Kain po tayo. Sige, Ma'am Jeneline, kumain ka po kayo. Maraming salamat sa pakain mo dyan, Ma'am Jeneline. Kuya Mon. Ayan. Ayun, Neldetet Black. O, diba? Ha? Sa akin yun? Saan? Kuya, panood mo yung video ko na namumuro ka na. Para sa'yo yun. Sa akin pala yun. Saan ba yung tema? Black ka rin, admitted. Search ko nga mamaya. Orin ko. Ako, may dedication wala yung video mo. Tema sa akin. Orin ko yan. Namumuro. Namumuro ka na. Ayan, sa hintit yun. Ayan, sa kay mahal ating Carmen dyan. Atin Nilda. Ayan. Panorin ko yung Ate Emma. Oo. Ayan, sige, panorin natin yan. Ayan kayo, Mon. Maraming salamat. Ayan guys, may nakapin pa ko. Tamsakan nyo naman niya yung upcoming premiere ni Ate Emma's Helping Hands. O, diba? Helping through the years, never let you go. Mami, baka naman pa-video din ng coveran song ko. O, coveran song. Ba, sige nga. May taga-editor yata ito sa Ate Emma. Ikaw ba nag-edit Ate Emma ng ano mo? Sa Ate Emma, big time to. Big time to kasi may taga-edit yata sa Ate Emma. No, si lahat ng videos na upload ko. Si ano naman, pag nag-premiere, si Ate, sino ba yun? Ang kanta niya yung ano, sino? Ma'am Sakura vlog ba yun? Sakura ba yun? Ma'am Emma, baka naman pa-video din ng coveran ko song. Anong klaseng Kuya Nelson? Sabi ni, ano, ayun. Maraming salamat sa pa-shoutout niya rin.
CPR ha, cover kabiran song ko. Oo, mayroon akong magamit ng cover kabiran song. Si ano, si Ate, kalimutan ko yung pangalan, yung Cherry Blossom din, yung ano, yung kanta niya, yung kanta lagi ni, no, ni Angga, yung cover song niya, yun. Hindi, kasi ang napapansin ko kasi minsan sa ano, sa YouTube, tulad sa akin, di ba, magkanta ako. Pag konti yung views niya, hindi niya kinukuha niyang CPR. Pero pagka marami na, ayun, may CPR. Ayun, Ma'am Carmen, mahal din Carmen Miguel shoutout. Hindi ko napansin si Ma'am Carmen dito pala. Carmen Tet, bleh. O, di ba? Ayan, shoutout yan kay Ma'am Richelle. Ay, sakit na dibdib ko talaga. Si Ma'am Dimple Sakura yata yan. Ma'am Dimple Sakura pala. May ano siya, may cover song siya. Yung cover song niya. Hindi naman namin makita kasi tema pagka ano, wala siyang CPR. Oh, may technique siguro dyan. Timbre mo naman. Ton, tet, bleh. O, di ba? Yan kaya mahal, maraming salamat sa pabili. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan. Please, upcoming live stream ni Ate Emma. Shout out po sa lahat ng mga... Ate Emma, nakaboto ka na rin dyan? Ayan. Absentee vote. Tawag yata niya. Walang CPR yan, Kuya Lalaw. May technique yata yung tema kasi marami kaya mga galamay. Wala ito sa tema, yung live niya, ibang umakyat doon, yung mga co-host niya. Para pag... Hindi kasi ako kantatero, Ma'am Emma, kaya siguro CPR video ko. And Ma'am Sweet September Tosokos, maraming salamat tayo Ma'am Sweet September. Hindi, ang style kasi ni Lolo, pagka konti yung ano, yung viewers, hindi niya CPR-in. Kasi sabi niya, wala namang, yung hindi magsi-CPR yung may ano. Pero pag marami siyang views, doon siya maghataw ng CPR. Kasi ako dati, may mga kanta ako na wala siya, konti lang yung views niya. Pero nung dumami, tsaka siya nung nag-CPR. Oh, ibang klase din. Pinadalhan ako ng consulate ng boteng, dinamad ako magbuhay pa din sa tema. Sayang natin yung boss. Ma'am Emma, tamsak po dating dikit. Ma'am Emma, helping hands, dan tamsak dating dikit. Ayan. Heren. Ayan, may shoutout po sa lahat. Sabi ni Ma'am Sweet September. Ayan. Ako gusto ko maboto kasi tagal na ako hindi kasi nakaboto. Kumbaga hindi na-updated yung aking ano. Ilang years na ako yung nakaboto. Mula 2000, ano pa yan? 2006 ang huling eleksyon pag alis ko doon sa Pilipinas eh. 2006 yun eh. 2007. Oo. May ilang years na rin ako din nakaboto. 15 years na rin kasi ako dito. Kaya tagal na. Anak mong meow! Ayan, sa 7 million viewers natin, maraming salamat sa inyo. Ayos, may kapin pa ko dyan. Thank you so much, Sisi Carmen. Dating dikit po tayo. Carmen Tet, tulog na kayo, ble. Manalo ako, kaibigan, $10. Kay kaibigan Tet. Wow. Dollars ha. Ayan. Sweet September, jot out. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Kuya Mon, maraming salamat sa PBGBG. Ayan, oh. Ba't parang matagal yung oras? 33 minutes pa lang ako. Ganun. Harti tayo. Ayun nga, yung kay Maria nga kagabi, nagprotesta nga ako doon eh. Binigyan niya si Lodge Manap ng $1 eh. Ako hindi yata eh. Magprotesta ulit ako. Ewan ko sa inyo, ble. Eh, malis pa yung threshold ko eh. Pero malapit na rin yun, man. Yan ay million viewers natin yan. Edi wow, nanalo pag ako nanalo, ayaw ko ipalipad. Sa gusto lang, paliparan. Apa, gaganti si Nelda. Shoutout din, ma'am. Nelda. Ayan, magkala shoutout sa inyo. Maraming salamat. Sabi, edi wow. Ayun, shoutout din, ma'am Nelda. Wala kasi kayo doon. Pag wala doon, wala yun. Absent yun. Pero ganun pa man, nilistap kayo. Kuya Lala, punta
ka sa part 3, climax ng Cherry Blossom ko sa April 20. Ayun, sige ate Emma, puntahan po natin yan. Ayun, ayan, may pa-premyo doon. Ayan. Puntahan namin. Baba mo yung ate Emma bago magla-live. Halimbawa ako, kung sino naka-live dito sa mga natin. Kaya Ma'am Carmen, kay Freelas, baba mo yung link para puntahan namin yung Cherry Blossom mo. May Cherry Blossom pa rin ba doon? Oo. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan sa 7 million views. Kahit mayroon ako doon, ayaw ko palipad. Basta gusto ko lang niyan. Gusto ko lang niya paliparan. O, diba? Oo nga. Maraming sama ng loob si Ate Neldas. Ayaw mo, tinenda, babawiin tayo. Balang araw, sisikat din tayo. Abangan na lang nila yan sa periodiko. Galing na ako kay Emma. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Jenny Lynn. Ikaw, Prelos, lagi ka lang nilaglag lagi sa mga si Ate Scarlett kapag ikaw nalaglag. Okay. Yan, Prelos, ano yan? Follow the leader. Ay, sabi na, follow the leader. Ano? Oh. Maraming salamat sa iyo. Rolling Party, hindi kasi ako sikat eh. Oo nga. Ganun talaga, Tindil. Tis-tis na. Kaya nga sabi ko sa iyo, balang araw, sisikat din tayo. Abangan na lang nila yan sa periodiko. Part 1 at part 2, di ka sumilip sa part 3, sumilip ka kuya. Love premiere ko yun. Oo nga, hindi nga ako, kasi nga ganitong te Emma. Magre-review na lang ako, te Emma. Oo, kasi minsan na taon pagka araw kasi may trabaho kami. O, silip ako sa part 3. Oo. Ano daw? Hindi daw siya sikat. Thank you so much, sis Junelyn. Sabi ni Ate Emma's helping hands. Ayan. Oh, hindi daw siya sikat, preloads, kaya ritan po sa atin dito. Alam mo naman yung mga veterans move. Basta mga veterans move, preloads. Medyo tampuhin niyan. Sikat ka, no? Hinahanap ka nga ng viewers. Saan daw nga tulog sa taas, sabi niya. Oo nga. Silent sila ngayon. Si Ate Nelda, si Mahal din Carmen, pag sa taas yun, silent sila. Tapos pag sabing end, bigla na nasa bababa din. Mga diskarte, preloads. Okay, mga mobs ng mga veterans. Ate Nelda at saka Ate Carmen. Yan, siyempre guys, puyat-puyat yung mga yan. Pagod sa trabaho, siyempre. Pag Ramadan talaga, ay nako. Dami silang trabaho. Sa mga hindi nakakaalam, sa mga nakakaalam lang din. Oh. Pag Ramadan kasi sa bansang Middle East, busy talaga yung mga sa loob ng bahay kasi maghanda ng pagkain. Tapos matutulog sila ng madaling araw, maghugas pa ng mga plato. Alam mo yan guys, kasi dito rin ako sa abroad eh. Ito na kasi Middle East eh. Tapos tapos ng Ramadan, wala lang adiya. Dati pagka panahon ng mapagbigay, ngayon medyo na rin eh. Nabutan ko pa dati pagka andun ako dati sa Si Pio Pio, where are you? Shout out kita. Gusto ko lang mag-thank you. Ayan. Baka busy yan sila si Pio Pio at Emma. Ayan. Present naman lagi yan sila si Pio Pio. Sumusupport yan. Minsan dumadalaw sa lahat po kami nag-live dito. Lading Nelda, Freelas Nelson, kay Lods Manap, saka kay Ma'am Carmen. At ano si Rona busy? Iwan ko lang basta ako mag-support sa mga kaibigan. Ayun, parang umugot si Bella sa Tinelda at Carmen. Sabi niya kapag games daw, gising nga. Iwan ko lang basta ako mag-support sa mga kaibigan. Siyempre, natin yung mga kaibigan. Ayan bro, harap, yan Lord Sony, maraming salamat sa'yo. Ating Neltonet, palipad mo $5 sa akin ha. Hating lalo naman. O diba, hating lola naman. Alam mo na yun, pero pag hating lola. Ayan, bro, halal ng radyodan. Nako, prelos, kahit noon pa, hindi pa nga nagyayaw sila sa LS ko. Ang gusto lang nila, matulog sa taas. Ayan, prelos, kaya ka na lang intindi, prelos. Alam mo naman ng mga madaling mapagod na yun.
Alam mo yung mga ganong edad, Predos. Pag ano na yan, madaling mapagod. Yan yung gusto ko, yung madaling mapagod para tulog na kagad. Oo. Minsan ba nagising ako, ang aga nakita ko minsan, ayan, si Ate Nelda kasi masipag talaga yan. Baba ng link niya. Kaya minsan, pagkadilat tingin ko siya, ba may link si Ate Nelda Tapos sakan ko muna tapos hindi na lang ako magko-comment kasi natulog ulit ako balik eh. Huwag na kayo alala, wala na matulog sa mga LS. Aba. So, ayun. Tampo tuloy yung dalawang mga veterans natin. Kapag hindi mo binabaan ng hagdan, galit na galit. Namamuro ka na talaga, kuya, lalab. Basta kung manakit, aning Neltinet. Oo, tapos siyempre, ang galit ni Ate Nelda, iba din sa galit ni Mahal Ading Carmen. Ate Nelda kasi, medyo matigas. Si yung Mahal Carmen naman, yung malambot. Aba, sabi ko, nagigising ako ng maaga, alas 6 nagising. Kita ko, naka-live na si Mahal Ading Carmen, mga aga nito Kaya nga sabi, pag maaga matulog, maaga din magising. Sige, sinabi mo yan, mag-ading na mutet. Di ba? Ma'am Emma, tusok na ako, ha? Ayan. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan sa taas. Patamsakan naman natin. Lads on it. Lads Tim Hands. And bro, Harold. Mamuro na ako sabi natin, Emma. Ay, wala akong sinasabi, Ayan guys, ito guys, pawang mga professional lang pong magawa niyan sa mga kaibigan sa baba. Pagka medyo mahina yung atay nyo at saka balon-balonan. Natuto na sa tumigas na sila. Thank you so much, Sisi at Carmen. Oo. Nauna kasi nagla-live si Ading Carmen. Kasi naghahabol sila ng oras Ayan. Lods Oni, maraming salamat. Love you, Kuya, si Kuya Falcon. Ayan. Maraming salamat sa Lods Oni. Maraming panigalan ni Lods Oni. Buti nakapag-relax sila. Nakita ko yung mo. Ayun. Kahit ako busy, nagyayaw ako sa LS nyo. Ayan. Oo nga. Ka-Oni, examine ni Frelas Nelson. Ayan. Yung hindi sikat lang nagsasabi noon, hindi matulog sa mga LSO. Oo. Hindi, ibon nga kahit nakahapon sa puno ng mga ibon kasi guys. Paano ba matutulog yung mga ibon? Akyat sa puno. Ay, bigit yung mata. Ganun yun. Siyempre, love din. Ayan. Nelson. Ayan. Yan Kuya Mon, maraming salamat sa'yo. Kaya yung ahas guys, pagka umakyat kayo sa puno, hindi na kayo tutuklawin yan. Oo, hindi mo nanuklaw yung ahas sa puno. Pag umakyat kayo sa taas, tapos may ahas, hindi kayo tutuklawin. Iwan ko sa iyo, Nelton. Kasi pag ahas, pagka tuklawin ka doon sa puno, sa taas, mahuhulog siya. Tama ka, Ading Palti. Di ba? Siyempre, ang pick sa atin. Nakapikit ang mata. Di ba? Ading ni Ma'am Junilin. Yung aso naman, ilang beses daw umikot bago matulog. Ayan, Gwenny's Vlog in Thailand. Uncle, magkila shoutout, tamsak. Ayan, maraming salamat. Ayan. Ay, Uncle, may pamangkin na pala ako. Magkila shoutout sa'yo, Uncle. Magkila shoutout, tamsak. Sino ito si Ma'am Gwenny's? Magkila shoutout sa Ma'am Gwenny's. Anak, Oni, shoutout sabi ni Ading Nels. Ayan, maraming salamat sa inyo. Aba, si Ma'am Gwen, andito. Ayan, si Predas pala. Maraming salamat sa inyo, Ma'am Gwen. Magandalaw yun si Ma'am Gwenny's sa akin live stream. Ayan guys, may nakapin pa ko. Please tamsakan naman din si Ma'am Emas. Siya po ay nasa Land of Cherry Blossom. Yun ba yun? Cherry Blossom ba yun? Sa Japan. Diba? Maganda kasi ang Japan, no? Kaso ang Japan kasi, every 3 years na yata. Oy, Sir Nelson, huwag maingay. Ayun, huwag ka na maingay, Fred. Sabi ni Ma'am Gwenny's.
Ayun. Kuya Lalab, iparinig mo sa amin yung yelo mong boses. Yelo daw. Wag na, Ma'am Emma, kasi mawaos na ako. Sakit yung dibdib ko. Ma'am. Nagkaroon ako ng ano, alam yung ano guys, yung, ano tawag nito? Kung sa English ano to eh. Sa Tagalog pala, yung sikmat. Ginatika-tika ko lang akon kababayan. O, diba? Sabi ni Ma'am Gwen, tika-tika. Ay, magsalita na naman ako maya ng Ilonggo dito, Ma'am Gwen. Tika-tika yun akong kababayan. Si Ma'am Gwen. Ayun, ito na si Maria. Ayun si Maria. Parang iba to. Maria ba to? Maria, malabo yung mata ko. Maria 134 vlog. Parang di ata nagpaharang Ayan, shout out sa'yo, Mayang. Ate Maria! Aling Maria, shout out. Ayan. Ayan, Mayang, yung ano ko pala, yung tax ko. Di ba sabi mo ipasa sa'yo kagabi? Sila mag-aring tulog, mantika yan. Tapos sinesting ko ulit. Na-approve siya, pero doon tumakbo sa 30%. Wala na, nag-approve. Baka 30% talaga hinahanap pala noon. Noong nag-fill up ulit ako ng form, wala na yung ano doon, 15%. Diretso na sa 30%. Wala kang harang nung pumasok ako. Pero may harang ako eh. Ayun. Wala ako narinig. Wala, naribingin. Kaya pre-lods, walang narinig yun si Maria. Tsaka hindi rin makakabasa yan. I-chismis natin siya. Maria, buha nga mo, tiko mo. Ayun. Hindi ko mantika, olive oil ako, no? Ay, wow, sosyal. Olive oil at saka ano yan silang dalawa. Si Ate Carmen, si Ate Nilda, olive oil. Bahay ba din si Ate Nilda, olive oil. Mamahaling mantika. Wala nga akong narinig, Kuya Nelson, sabi ni Maria. Ayun. 10 million views. Ayun, Dan, share, pre. Ayan, may kala chat out, share, pre. Loud spec, wa. Ayun, hindi ko nakita, pre. Malabo na yung mata ko si Per. Sana, pre, ha? Shout out sa'yo, pre. Ayan, congrats sa'yo, pre. Makita ko yung mga, ano mo. Yan, tuloy-tuloy na rin yung pag-vlog mo. Tsaka siyempre, ayan. Shout out sa'yo, pre. Berador Pekwa. Ayan, may naka-pin pa ko yan, guys. Support naman natin. Gwenis, turog doon ako, Uncle Oy. Ayun, sige, Ma'am Gwenis of Thailand. Ayan, turog na akong kababayan nga taga-Antiki. Ayun. Wala akong marinig pero bunga mo ang ingay. Ma'am Gwenis, salamat sa pagpansyal sa balay. Idol Pekwa. Ayan, sabi ni Ma'am Kuya Mon. Ayan. Ate Nilda, ano sinabi ni Kuya Falcon? Madam. Naku, latik latik na sila, prelos. Ayan, speaking of latik kasi guys, pag ganitong mamahal na araw sa atin. Alam nyo kasi dati, nagmamantika kami noong mahal na araw para pang ano, yung latik na kinakain. Ayan. Ayan, tawa sa tema. Ayan. Ayan. Kasi mantika daw ako, sabi ko naman, olive oil ako. Ha, ha, ha. Shout out Team Maliw, sabi ni Fre, Berador Pekwa. Ayan, maraming salamat sa iyo, Fre. Magising ka pa dyan sa bansang Pilipinas. Anong olive oil? Latik ka lang. Aba, parang hindi pinagdidiinan. Parang ano ka lang, Ate Nelda, yung paglatik kasi, mantika na niyog yun. Mantika na yun, natutulog kasi yun. Mitit ka, ikaw latik, hindi ako. Oh, may rason, pero alam mo kung bakit sila sabi na hindi sila latik? Kasi madaling araw sila nagigising, preloads. Kasi pagka mga ganong madaling araw, preloads, sign up aging na yan. Nelson, si Kuya Falcon ba yan or si Juan? Abo. Magay na Maria. Nildatit manlalatik. Diba? Manlalatik. Pero ang tik-tik guys, parang kung gusto nyo talagang maraming latik, alam nyo yung niyog, kayurin nyo yung niyog. Tapos yun parang isangag nyo. Saka lagyan ng asukal. Yan. Yung pangawin mo latik, yung ano yun. Nako, sino kaya yung andyan? Ba, nagpaano siya ngayon parang Aros Maria. Yan. Ganti tayo.
Muitit, nabuntit. O, di ba? Nabunutit. Nabunutit daw, sabi ni Tineda. Pangit kayong puro may tit sa dulo, ano? Sige nga, magsalita kayo ng may tit sa dulo. Mayroong itit. Mitit. Ako kuya pala ko nakita na rin kita. Aba. Hoy, nagsusulo ako rito Kasi pinapawisan niya ako. Pasok ka, prelods. Nilatit, manlalatik. Aba, oo, pasok, prelods, pasok Oo. Kasi dati, nung nagtatrabaho ko sa food manufacturing, yung latik na natutulog tuloy yan. Para malakas yung mic, yung boses. Yan ang mga technique sa boses niyan, Maria. Para buong buo. Ay. Ayan, Ma'am Emma, makitawa na lang tayo. Request talaga sa Maria. Tangalin yung bunga nga doon sa matangkad kasi ako nayuko ako, Maria. Sakit ng baywang ko Ayan, Sisi Carmen. Ayan guys, may nakapin po ako sa taas. Please thumbs up ka naman upcoming premiere. Ayan, live stream ni Ma'am Emma. Kasama po doon, nakita ko sila ni Lods Royal Ganso, ang aking kababayan na alam ko sa Kuwait niya si Lods Royal Ganso. Yung founder ng mga Team Good Babes. Oy, Sisi Carmen. Nelson Tet. Latik lapit na masaltik. Gaya-gaya. Ayan, gaya-gaya ka naman, Nedatet. Mandalatik. Si Sir Ruel, Kuya Lalabs. Kilala kayo si Sir Ruel Ganso? Nadalaw ako doon. Kasi nung maliit pa yung bahay ko, nangingisda din ako kay Lord Ruel Ganso. Kasi sabi ko, nakikinig ako doon sa live stream niya. Sabi ko, parang may tono to Tapos sabi ko, Sir, Ilonggo ka? Sabi niya, Ilonggo ko. Sabi niya. Maganda yung mag-live si Sir Ruel Ganso. Nakakatuwa yan Joker din yan May upload siya nga, yung sa bus yata yun, konduktor siya Di may tit saltik. Bakit may tik na naman? May tit na lang. Saltik. Saltit dapat, saltit. Saltit. Kasi pag layo ko, tinan mo. Layo ko ako. Sakit yung likod ko. Yan kasi, kahit sa mic na lang, makabawi tayo. Mic, ang tawag yan, mic romance. Layo yan, okay. Saang mag-live sa akin every Saturday para sa ayuda? Siya pala nag-live sa every Saturday. Ibig sabihin na tema, wala ka pala doon. Hindi pwede yan, prelods, kasi wala sa tema doon Dapat nandun tayo doon siya. Oo. Sakit na nga ng likod ko sa kayuko ito sa mic ko Pagka Kahit si Mike na lang, ading mahal Oo, kahit Mike na lang, makakaano. Ang practice naman natin, buha natin kahit sa mic lang. Oo nga, Tema, nakita ko doon. Kahit sa mic. Doon ikaw yung nag-comment sa buhat, Tema. Nakita ko may nag-live doon yung yellow yung damit niya. Bro, niladatet, manlalatik. Oo, mag-stream ka, Tema. Pagka wakat ka, Tema, baka kami ni Prelos doon, magsisilip-silip din kami sa taas. Ayan. Ayan, masakit na naman yung ko. Ayan, saltik, latik. Diba? Ayan, taasan mo naman kasi pag hindi ko tinasa, masakit yung ko. Ayan. Miguel, shoutout ulit dyan sa 6 million viewers. Ayun guys, may nakapin pa ko. Tamsakan naman natin yung nakapin dyan. Sana si Maria, lumabas na si Maria. Ayan, charge mo na ako, prelods. Baka ma-high blood yung manalatik dito. Hindi yan, prelods sila. Mga veterano yan, yung mga veterans mob kasi, hindi basta-basta prelods na bumibigay yan. Ito naman sa tema, di ba? Ate, hindi ka ba nantok, ate ba? Oy, low blood ako, muitit. Low blood daw siya.
Ba't kaya mayroong high blood, mayroong low blood? Oo. Dapat kasi ang kinukunan ng dugo yung high blood. Oo. Ang problema kasi 'pag high blood ka, ba't di ka kukunan ng dugo? Kasi dapat kinukunan ng dugo yan kasi sobra yung dugo, eh. 'Di ba, Pre Lods? Bye, Miss Mitet, sa next year. Aba, parang mahaba-haba yan. See you next year, haba yan. Buti pa nagsabi na magkita na tayo sa kabilang buhay. Yan ang pinakamahirap. Oo, pag next year, okay lang yan. Ang mahirap pa nagsabi pa na si Manisa, magkita na tayo sa kabilang buhay. Mahaba-haba na tampuhan yun. Oo. Oy, low blood ako. Ayun. Kasi yung high blood naman kasi guys, inheritance naman yata yan. Oo. Ayun sa pag-aaral. Kasi ako dati guys, nung hindi pa ako kaya mga kabiterans natin yan sa baba. At sa mga kaibigan ko natin. Dati kasi, pinapanood ko yun lagi yung mga vlog ni Dr. Willie Ong. Oo. Doon ako kumukuha ng mga ideya. Kung ano yung mga ano. Subayan ko talaga yun. Tuwing may ano siya, may mga vlog. Siyempre, tungkol sa kalusugan po yan eh. Tamsak Dan. Ayan, Ma'am Taisha. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Taisha Hansen. Sa ating, ano si Ma'am Taisha yung mga urig. Mga veterans nito, mga urig ng mga veterano. Di ba, Ma'am Taisha? Ayan. Ayun, nagpahinga muna si Prelos Nelson kasi si Ma'am Lacey na naman napapare. Pagka Sir Falcon kasi si Ma'am Lacey ang gumagamit. Alam ko yan. Harang, Sir Falcon. Ganon din yan si Ate Samra, Ma'am Samra. Ma'am Taisha, maraming salamat sa iyo. Maraming salamat sa pagdalaw, Ma'am Taisha. Ayun. Si Ma'am Taisha naman ay, kung di kayo nakakaalam, si Ma'am Taisha po ay nasa, saan ngayon si Ma'am Taisha? Sa Denmark. Ay, Denmark ba yun? Denmark. Ma'am Taisha, shout out. Harang pa. Ayan, maraming salamat. Ay, hindi pala ako narinig Ma'am Taisha. Buti na lang. Ayun. Denmark. Ang pinakamaano na mga lugar. May nakita akong vlog. Ano ba yun? Yung nanguha sila sa basura. Anong tawag nun? Yung mga prutas na tinatapon. Saan bansa yun? Amerika? May tawag doon eh, nabasa ko. Sino daw ang mananatik dito? Aba, si Fredo, sumamit naman ito. Nagpalit na lang. No? Yung mga, alam nyo kasi, nung panahon pa nung bata-bata pa ako, mahilig yung nanay ko kasi sa latik, magnalatik, magmamantika nitong buwan ng nito, di ba? Bata-bata yung buwan, siyempre araw ng panahon ngayon ng Holy Week ngayon, di ba? Mga kapatid po natin na mga Christian, di ba? Holy Week ngayon eh. Mamantika kami niyan araw ng Biyernes. Yung latik niya, binimantayan. Kasi sabi, wag mo siya nang kumakain ng latik kasi nga magtatay kapag nasubakan na kain ng latik kasi mantika. Kasi, oo. Matanda ka na ba, Kuya Lalab? Medyo veterans na ako, tema. Nasa line of 15 ako. Tapos pagka lilibing din kami ng nilibing namin yung suka doon sa lupa. Pagkadating ng sunod na Holy Week, Biyernes, saka namin kukunin. O, di ba? Yan ang mga matanda noon. Ay, sarap ng mantika niya kasi nagkukulay-kulay ay mantika. Ang niya kasi nagkukulay-kulay siya. Hindi pa naman atema. Bata-bata pa. Kumbaga, yung tuhod ko, kumbaga sa mga yung tuhod natin, medyo na rin, maalog-alog na rin ang konti. Kaya pala nalala ko noon, pag nakita ko yung aking lolo o sino dati yung nakikita ko, pag may nakita ko kung sumasakit na yung tuhod, sumasakit yung katawan, sabi ko, ba't sumasakit yung tuhod nila? Katawan nila. Ay, pag matanda ka na pala, maramdaman mo rin pala yan, sumasakit yung tuhod mo, kunting galaw mo lang, pumipitik yung mga ugat mo. Wala naman sa edad yan, kuya. Oo, wala sa edad yan natin. Performance yan. Hindi, siyempre guys, healthy kasi yan. Healthy living kasi yung tinatawag nila. Kaya mahaba yung buhay ng tao. Depende kasi sa kinakain natin yan. Kasi pag ikaw kasi, kapag kain ka na ng kain, sobra na doon sa konsumo mo sa isang araw ng katawan, talagang bibigay yung katawan.
Ayon sa pag-aaral nila. Kasi yung kinakain natin ngayon, makemikal na rin. Kaya ang buhay ng tao, guys, ang pinakamahaba ng buhay ng tao, 120 years lang yan. Hanggang dyan na lang yan. Pag may sumobra na dyan, ay wala na yan. Basta nga alam ko, 120 years lang ang pinakamahaba ang buhay ng tao. Kung alam nyo naman ang kung sino ang ay, dan sa nakapin, payuda sa nakapin. Dan sa nakapin, payuda sa nakapin. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan. Wala naman sa edad dyan, kuya. Ayan. Oo, tema. Tingnan mo ngayon, kahit mga bata, di ba? May makipanood ka sa mga balita, may mga bata ngayon na bata pa, high blood na, diabetic na. O, di ba? Ibig sabihin, sa kinakain po natin. Kasi tayo kasi ngayon, mahilig tayo sa matatamis na. Lahat kasi ng niluto, mayroong halong, may asukal, lagyan ng Sprite, o, di ba? Dati naman, wala naman uso noon yun. Yung bagoong sa probinsya ka noon, yung hinahalo lang namin sa mga gulay, bagoong lang. Hindi nga dati nagbibitsin eh. Alala ko pa eh. Oh, pag nasanay ka naman kasi sa wala ng bitsin o walang lang, okay lang. Yung Emon, maraming salamat. Ayudahan ako dito. Ayun. Dito panay sishami, oo. Masarap naman kasi yan, ma'am, Kasi pumapasok kami minsan sa Japanese restaurant eh. Sabi ko, ba't hilaw naman itong mga, to? Ayaw ko niyan, hindi ako kumakain hilaw. Tawa ako dun kay Hindi naman yan pumasok kami dati doon sa Japanese food. Yung isda. Sabi ko, isda to, hilaw naman to. Hindi mo naluto to. Ayan guys. Ayan. Ayan, pabyo lang sapat na. Ayan. Ayan guys, yung nakatamsak ng kanyang katema, syempre. Ayan. Oo. Si Samay kasi dyan kila ate, Marunong ako din mag-ano niyan eh. Kasi dati, yung kasama namin dito, mahilig yan magluto ng yung mga yung mga ano yung kanin? Nakain ako ng hilaw ng atay ng baka. Oo, nakasawsaw naman yan kati, di ba ate Emma? Nakasawsaw naman kasi yan sa mano. Sasawa naman kasi. Manghang. Ako dami na ako nakain ng mga hilaw. Makainin ako ng hilaw ate Emma. Bakala nyo, hindi naman kumain. Di ba, Prelod? Lagyan na ng sesame oil. Ayan, Ma'am Carmen Hilachotan. Daming kumakain ng hilaw at Emma. Kala mo, ikaw lang kumakain ng mga hilaw. At tayo nga yung nakain mo eh. Sa amin nga minsan, pati balon-balonan eh. Ayan. Ayan, mga Hilachotan tuloy ito sinagapin dyan. Tamzak, Ryan Cabello. Ayan. Sandy Hillis, Kuya Payo dan Nangapo. Ayan. Ayan, sige guys, may nakapin po tayo dyan. Ayan, tamsakan naman natin yung pin ni... Tamsakan naman natin yung pin. Ayan. Ayan. Ayan, may binaba din sila. Ayan, Payoda naman natin. Ayan. Kuya Payoda po. Ayan. Ayan guys, may nakababa dyan ng mga link. Support naman natin. Sir Ryan Cabello. Ayan. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw sa Sir Ryan. Ayan, may jacket niya Sir Ryan. Tamsak lang po. Ayan, maraming salamat sa Sir Ryan. Ayan, siyempre. Ayan guys, Bisa lang oras Salamat po, Mamu. Ayan, maraming salamat guys. Please support naman natin yung nakapin dyan sa taas. Upcoming premiere ni Ate Emma. Ayan.
Ayun, binabati sa Lods One. Ayun, support naman natin, guys. Support. Lapagan Isdaan. Ayun, guys. Pero isa na natin para hindi tayo mahirapan. Ayan. Yan ko po i-upload ang mga video ko po sa Taal Beach. Ayun guys, may nakapin po tayo kaya Tineldas. Hindi pa nakadikit po. Ayun, kay Lods Oni. Ayun, dikitan naman natin guys. Yan. Ay, rating ko lang galing beach Taal. Sa Taal pala yan, Lods Oni. May magandang lugar doon, ano? Taal. Yung Taal kasi ngayon parang nag-arboroto na naman. Nakita ko nung nakarang linggo ba yun? Ayun, Ma'am Taysha. Maraming salamat sa Ma'am Taysha. Ayun. Ma'am Taysha Yahoo, ading mong. Sabi ni Ate Carmen. Ayun guys, may nakapin pa ako. Support naman natin yung tatlong nakapin dyan. Ayan, upcoming. So hindi pa nakadikit. Alam ko naman, nakadikit naman kayo lahat. Dikitan nyo ulit. Maraming salamat sa inyo dyan sa pa-BG-BG. Maka 1 hour na po ako in 6 minutes. Ayan. At maraming salamat din sa iyo, Ate Emma. Kaya lang po ako umuwi kanina, kuya. Ayun, nakita ko nga doon, Lods Oni, yung ano mo. Sa Taal pala yun, beach Taal. Nakapunta ako dati sa anong year pa yun? 1990, ayun. May kailan shout out, Carmen, sabi ni Ma'am Taysha, 1998 o 97. Nakapunta kami dati sa Matabungkay dyan eh. Ayun, Lods Oni, nakapin na yung ano mo. Yung sa taas. O diba guys? Pag dito ka sa ibang bansa, tissue na, no? Pag sa Pilipinas, ito lang yung pamunas ka, no? Yun na yan. Siyempre, pag dito ka sa medyo social naman. May tissue na. Dati, buga mo lang doon sa gilid, eh. Nako. Pumunta ako dati yan, Matabungkay. Ano namin yun? Outing namin yun sa kumpanya dati yun. Alala ko pa nun. Dadaan kami na. Siyempre, dadaan ka ng Tagaytay. Makatatanaw mo yung Matabungkay, di ba? Oo. Parang yung baboy na yan. Pero ano yung baboy na kulay itim? Parang ano nila yun, di ba? Mahirap doon yung mga tae-tae niya. Kasi makati yung tae ng baboy. Oo, nakita ko yung video mo na yun may baboy na maitim. Alaga nila yun eh. Ayun at Emma, maraming salamat. Ayan. Matabungkay Beach Resort. Ayun, doon kami dati pumunta. Tapos nalala ko pa dati noon, hinahanap namin yung kasama namin na isa. Akala namin, tapos nag-alert. Siyempre may nakabantay doon yan eh. Hindi namin makita-kita. Tapos nag-alarm na yung nagkaroon na kami doon sa parang nagbabantay doon, na kami. Parang pidging na. Yung pala yung nakita namin doon sa kabila na lasing, nakipag-inuman pala doon. Nakita niyo kakilala niya doon, nag-inuman sa doon. Taal. Sidaan ka ng Tagaytay. Ayan. Nakano na ako dyan. Sipak kasi yung Matabungkay, puntang Lipa, Batangas. Nang may CR siya, nakakatuwa nga po. Pag may pupo, napunta sa sira, upload ko yun. Ano na yun talaga, Lazoni? Alaga nila pala yan. Ayun. Ay, mga viewers natin, maraming salamat. Ayun guys, may nakapin pa ako niya sa taas. Mayroon pa nga akong nakitang lugar na parang maraming mga baboy doon eh. Oo. Sabado di Gloria na pala sa atin ngayon dito kasi di uso yung mahal na araw. Opo, Ate Emma. Kahit sa atin kasi siyempre, mga Katolik, yan talagang
Sabado de Gloria. Oo. Dito naman kasi ano, buwan ng Ramadan. Dito sa Sabado de Gloria. Tapos pagka ano, linggo ng pagkabuhay, yan po yung ano sa atin. Oo. Barangay Waswas po yun, kuya. Ba, matindi yung ano na kuya ko na yun. Waswas. Waswas kasi sa amin, ano yun eh. Yung parang, ganun mo. Pagpag. Ayun, kumusta ta? Ayun, kumusta ang Taal, Oni? Sabi ni Kuya ni Lord Ryan. Kasi nung nakaraang araw kasi, nakita ko nun sa balita, nag-uusok na naman siya, parang pumutok. Kasi nung pumutok nun, dami talaga na ano nun, di ba? Mahirap kasi ang malapit ka sa ano, sa yung ano mo sa bulkan. Maganda pag doon ka, siyempre. Pero pag buwan kasi na ano, yun ang mahirap. Kaya waswas po, biliran ng tinapang tilapia po yun. Oo. Hindi, sa amin kasi, Lord Sonny, yung waswas na salita, parang ano, ipagpag, salitang Bisaya ba? Tinapang tilapia po yun. Oh. Masarap kasi ang lagi ko dating kinakain na yung ano, yung ano dito? Tinapa pag nilako sa Manila noon, yung maliit, anong isda yon? Galunggong isda ba yun? Masarap yung prituhin mo tsaka sausawan ng ano. Nakakamiss minsan yung ano, yung tinapa. Tahimik ang Bulacan pero mga bunga ng mga umuusok. Bunganga yung umuusok. Yung parang ano yon, singaw niya. Naalala ko dati yung ano, yung ano, pumutok yung Mount Pinatubo kasi high school ako nung pumutok yung Mount Pinatubo eh. Oh, anong 19 yun? Oh, alam niyo na yan kung ilang taon na. High school ako nun. Umaabot pa nga yung ano dun eh, yung ano ito? Yung alikabok. Yung abo. Umuusok. Oh. Kasi may kapatid kasi ako guys, nakapangasawa sa Zambales. Nung anong year, pumunta kasi ako doon. Sabi niya dati, nung pumutok yung Mount Pinatubo, naglabasan yung mga, di ba daming mga cobra doon sa ano, sa banda doon yan eh. May mga cobra doon. Pagka nakatayo ka lang doon dati, may dumadadaan na cobra. 1990 yata. 1991 yata yung Ma'am Tesha. Nalala ko 1990. Kasi high school ako noon. Ayos naman pala, normal naman umuusok. Oo, nakaapoy talaga yan dati. Pero bago sumabog, 20 years plus pa. Tama yan Kuya Lods Ryan. Kasi 20, ang Mount Pinatubo ilan na ba? Century kasi siya bago putok ulit. Oo. Maraming ano daw doon, maraming cobra. Bago sumabog yung Mount Pinatubo. Kaso nung nauso naman yung ano, yung bullfrog pa lang ano nila. Kaya naubos din daw yung mga cobra doon sa lugar nila kasi nga kinakain nila yung bullfrog. Yung bullfrog na palaka yata yun. May lason din yun, di ba? Oo. Doon ako nakakita ng mga bato na ginagawang ano yun, parang bakal yata yun. Ginagawang bakal na bato. Naipon nila para itim. Oo, mahirap kasi pagka ang ano mo dyan, masisira talaga ang bahay mo kasi yung mga alikabok, pupunuin niya yung bubong mo, siyempre babagsak yun. Ang masama lang ngayon, yung amoy, yung amoy at saka super loud sa Ryan. Yun talagang nakakasira ng kalusugan. Yung ano niya, yung asopre. 1992 po yun, ma'am, si Kanjira ko, mama, kasi pamulungan po namin po yun. Ayun, 1992 nga yun. Basta 90s yun, kaya nakapag. Dami kasing bulkan sa atin ngayon. Mayroon pang bulkan na ano, Canlaon. Sa Negros naman yun. 29 Damsak Danhos Falcon. Still in harang. Ayan, Nanay Maureen. Miguel shoutout. Maraming salamat sa Nanay Maureen.
Oo, nakakalason yung kasi yung asopre. Amoy ng asopre. Opo, Ma'am Tisha, nakakaano yun. Kahit sa kidlat, di ba? Pagka may asopre din yun eh. Alam niyo kasi guys, yung alam ko kasi yung asopre kasi nung yung tatay ko kasi tinamaan kasi ng kidlat yon nung maliit pa kami. Oo. Sa 10 sila, parang 2 lang sila yung nabuhay ng tatay ko yung isa. Oo. Yung kidlat kasi galing sa ilalim yun eh. Kaya yung iba doon na daw na pumunta, yung parang tumulong, nahilo dahil sa malakas daw yung asopre. Yung kidlat kasi may asopre din yan eh. Yung tatay ko noon, kasi medyo bata-bata pa ako noon eh. Yung tatay ko noon, 1 buwan siya sa ospital kasi yung mga tainga noon dumudugo dahil nga siyempre sa ano ng ano, nakaligtas sa kanya doon, ang hinahabol kasi ng buti nga mayroon siyang ano, naka-ano din, nakaligtas kanya doon, may malaki siyang belt, yung uso pa dati noon ng mga saway na ano, yung tanso na mga sinturon. Yan pa dating uso noon eh. Ayun. Harangdan Hoz. Sunog lahat doon ng ano ng mga balahibo niya, sunog yun. Buti kamo, niligtas siya ng parang bayaw, tiyuhin na namin din. Asawa ng kapatid ng nanay. Siya ang unang niligtas. Oo. Maliit pa ako nun, pero may ano na, may isip na. 1 buwan siyang hindi nakarinig kasi tainga nun, dumudugo. Kaya sa lakas ng ano. Buti kamo, nakaharang sa kanya yung ano, yung mayroong poste. Doon tumama, hindi siya nasintruhan talaga. Ayun. Malapit kami kuya, Taal, Tagaytay lang ako. Sa Tagaytay ka lang pala, Johnny. Yon, Tesha Hansen, magandang sa tao. Zizi, sabi ni Ma'am Nailin Maureen. Malapit na pagtagaytay. Oh. Yan, si Luzones Tagaytay yun eh. Kami sa may papasok ng boundary. Oo. Kasi basta nalala ko yun, di ba? Tama yun, dadaanan magpunta ka ng Matabungkay. Dadaan kami ng ano eh, ng Tagaytay. Kasi matatanaw nga namin yung ano eh, yung Taal. Miguel, shoutout din sa'yo. Ayan, Ma'am Emas, maraming salamat sa pabiji-biji. Ma'am Hala din Carmen, ayan. Oh. Ayan guys, may nakapin pa ko. Tamsaka naman natin nakapin sa taas. 3 po nakapin. Miguel, shoutout din sa'yo, Carmen. Pero marami na ngayon na may bahay dyan sa Tagaytay kasi halos iba dyan ginagawa nilang ano eh. Marami nang bumibili ng mga lote dyan. Dati hindi naman gano'n ng Tagaytay, di ba? Marami nakaano sa amin dyan, mga sa baryo namin na nakabili ng bahay. Nagpapatayo sila ng mga paupahan dyan sa Tagaytay. Yun ang problema lang kasi dyan, yung pagkasmabog na naman yung ano, siyempre ano lang ng ano yan, di ba? Sila Kuya Mon, di ba Kuya Mon, sa Batangas din kayo? Ayun. May latsa din sa'yo, Maureen. Ginto ng mga lote ngayon sa part na yan. Oh. Tama ka, Lord sa Ryan. Kasi dati, mas ano na yun eh. Nagawa kasi siyang ano, commercial na kasi yun. Kaya mahal na talaga. Marami dyan. Maraming taga-amin dati dyan na nakaano, nung una pa. Kasi hindi pa masyadong develop yung Tagaytay na yun eh. May mga nagpapastol sila ng mga baka, mga ano dyan. Yan mga bakang malalaki. Mga lote-lote. May mga tanim nga sila doon ng mga ano eh. Ano man tawag nun yung masarap, yung kulay pula. Granada ba yan? Ano yan? Yung mahal yun eh na, ano, na prutas. Yung parang dahon niya parang ano, yung kahoy niya parang aba, laki eh, mahal nun. Sipin mo, kahit sa amin, alok ng 17 million, wala pang 1 hectares yun. Oh, siyempre, yung 1 hectares, 10,000 ano yan, square meter yan eh. Mahal nga. Commercial kasi yan, Lods Ryan, kaya mahal talaga yan. Ang style siguro dyan, bibili dyan, may yaman, siyempre. Tapos gawin nila, patayuan nila ng mga ano. Oo. Oo, dragon fruit para yan. Okay. Hindi nakakatakot kahit sumabog, abo lang naman ang abot sa amin. Yung malapit doon na Lodsone, yung ano, di ba? Yung ano yan? Yung may malapit na lugar doon eh, Batangas, di ba? Kabila ba yung Batangas? Oo, may Batangas. Dragon fruit yun. Oo.
May bayan talaga na malapit doon eh. Kasi nung sumabog yun, nung nakaraang ano, nakita ko talagang ano eh. Isipin mo kasi guys, pag sumabog kasi yung bulkan, sabayan ng ulan yan. Oo. Yan ma'am Emma, maraming salamat. Sabayan ng ulan tsaka kulog, kidlat. Kaya nga, pag malapit yung bahay mo, masisira talaga ang bahay mo. Masisira kasi siyempre yung buhangin. Mapupuno ng mga bato, buhangin. Takpan. Yan ang mahirap. Sa mga pinatubo lang dati, ang maraming namatay din doon, di ba? Sabi nga nila noon, maraming mga katutubo na natakpan sa mga ano kasi nagtatago sila doon sa parang ano, para mga kuweba-kuweba, akala nila maano sila. Opo, mismo Kalahaway, sabi nila po, nagsapol na lab at ang bagong bato. Ayun, yun ang mga lugar na ano, sabi nila sa akin. Oo. Kasi dapat yung bahay mo sa ilang ano yon, ilang kilometers yon dapat bago sa bulkan, di ba? Yun ang ano lagi ng pillbox. Di ba tulad ng ano, ng minsan nag-alaboroto din yung bulkan sa Albay ba yun? Albay? Di ba? May minimum siyang lawak para maabot ka, para doon kayo ma-evacuate, hindi naabutin. Kaya mahirap talaga yung may ano. Kasi sa atin kasi maraming mga bulkan. Maraming ano sa atin sa ilalim. Kaya nagkakaroon ng mga tidal wave kasi sumasabog yung bulkan sa ilalim. Tingnan mo banda Japan, di ba? Maraming mga bulkan na sa ilalim ng dagat. Kaya pag sumabog yun, siyempre yun tidal wave ang labas nun. Mhm. Sa atin kasi mas malawak yung tubig sa mga lupain eh. Malawak yung makita mo nga sa mapa, halos dagat na makikita mo. Ilan na ang porsyento ng lupa sa atin? Hindi tulad dito guys sa ano, dito sa lugar sa Middle East na ito. Ang laki nito, buo to. Oo, buo. Hindi siya watak. Kaya tingnan mo, napapansin mo dito, bihira lang umulan, bihira lang. Nung nandito ako, hindi ako nakaramdam ng ano rito eh. Yung sabing lindol, wala. Ayan, 20 km din dyan zone ang sa amin, 21 km. Oh, tama yan, lads, Ryan. Makaramdam ka lang dito ng dagungdong, parang lindol, pagka sumabog yung ano sa taas. Yung missile. Yan ang ano dito. Oo. Pero sabihin mo na mga lindol, wala. Kasi nga buo. Kumbaga, buo yung ano niya. Hindi siya watak-watak, hiwa-hiwalay. Malawak kasi itong ano, yung Middle East, yung Saudi. Malawak to. Kasing laki kasi ito ng ano eh. Kasing laki siya ng Iran. Kasing laki ng Iran. Yan ang malaking mga ano. Ayun kayo mon, may lad shoutout sa'yo. 20 km danger zone pala yan sa amin. Oh, yun yung pala yung ano ng ano. Eh, siyempre kung pasok kayo doon sa mga ano, abot talaga yung ano. Naging tourist spot kasi yung Taal kasi maganda yung may mga lagon-lagon yan dyan eh. Sa taas, di ba? May tubig yan sa bunganga niya eh. Kaya nga pagka ano yan, ginagawang ano yan eh, pasyalan. Ay napanood ako nga dating balita nang bago sumabog yata yung Talay. May pumunta nga doon 3 kabataan ba yun? Nakuha nga ng video yun eh. Oo. Yan, Lods J. Miguel Chat at Lods J. Maraming salamat. Kaya mahirap talaga pagka ano, sa may bulkan talaga na lugar mo. Sa banda naman sa amin, mga banda pa nga probinsya, ang karamihan doon, landslide naman ang tinatakutan. Nakita nyo sa mga ano, di ba? Mga bundok kasi karamihan. Miguel Chat at Lods Falcon. Maraming salamat sa Lods J. Maraming salamat sa pagdala, Lods. Tuyo na po ang bunganga po ngayon ng Taal. Galing po kami doon kahapon. Ayun. Tuyo na siya. Pero nagkakaroon ng tubig yan, di ba, Lods Oni? Ayun guys, may binaba sa Lods J. Ayun. Ano na kayo guys na nakapin sa taas dyan? Ayun, tamsakan naman natin gawing premiere ni Lods J. Ayun. Para mabalitan na naman natin. 14. 19 hours. Unboxing GoPro 10 Black. Hohem STD from 440 hours. Yung guys, support naman natin minamana sa Lods J.
Sige lang, i-copy ko lang mamaya pagka ano, saka natin. Baka ma-trending. Ayan. Oo, dapat nag-vlogs ka doon, Ronnie. Malay mo, kasi minsan, pag nag-trending yung video mo, ay, naku, saglit lang po yan. Tataka ka na lang, pagtingin mo bukas ng umaga, tumataas. Kanta kasi yun yung mga ano. Ayun guys, may binabas sa Lads Day. Pasupport naman yung upcoming premiere niya. Ayan. Ayun, kaya tema. Ayan guys, may binabas. Parang nakapin yata yun sa tema. Ayun, magandang shoutout ulit dyan sa 7 million viewers natin. Ayun guys, kung nakadikit na kayo sa nakapin sa taas, ayun, matamsa ka na yung upcoming premiere ni Lads Day. Para may ikot-ikot tayo. Naka 1 minute and ano na po tayo. Hindi kayo ano ko muna sa search. Ha? Ayan. Sana naman. Ayun, tamsak. Dito nakakatamsak ka sa Madger. 16. Guys, tamsak ka naman natin nakapin sa taas. Ayan. Ayan. Comment lang kayo para makita naman yung searching. Tamsak tayo. Dito tamsak ka naman ng itang tatlo. Ganda ng GoPro. Ayan, pang ano na yan. Let's check. Pang vlog na yan. GoPro. Dan sa nakapin. Lods. Maraming salamat sa Lods Day. Ayan. Meron pero hindi mismo sa tabi ng tal kasi may mga sundalo ay oo, bawal. Oo, tama. Ayan, Lods. Sorry. Babantayan kasi nila yung kasi ano yun eh. Bawal kasi lumapit doon pag mga ganun. Oo. Ayun guys, may ano din sa tema. Support naman natin yung ano na tema. Ayun. Kaming premiere niya. Ayan, dalaw po kayo kay tema din. Delikado kasi yung vulkan na yan. Yung ano, yung ngayon nga, yung ano, yung Vulcan Canlaon sa Negros ba yan? Kaya malaki din yun. Yan yung ang mahirap doon pagka, ano, siyempre naging active minsan yan eh. Ayan. At maraming vulkan sa atin. Sabi nga na nila nun, singawan daw ng mundo yun eh. Yan, narinig lang natin sa mga tanda. Ayan. Ayan, magandang shoutout ulit sa 9 million viewers. Guys, may nakapin po ko sa taas. Support naman natin dyan. Ayan. Siyempre, maglapit na rin tayo. Mag-1 hour na tayo. Ayan, maraming salamat sa 30 thumbs up dyan. Ayan guys, may nakapin upcoming premiere ni Lods Day. Ayan, may binabali sa tema na kanyang upcoming premiere live. Bukas, upcoming live. Dito sa Laguna, 3. O, di ba? Pero yung mga bulkan ngayon, ano kasi, Mount Pinatubo, Taal, Mount Mayon. Mayon ba yun, di ba? Ating dikit, Emma Tamsak Dan. Maraming salamat sa Lods Day. Tapos Mount Canlaon ba yun? Canlaon. Tapos may, basta daming mga mount kasi. Batangas to Bulkan. Daming mga bulkan kasi sa atin. Halos kasi lahat nakalubog yung mga bulkan sa atin. Oo. Saka mahirap talaga pagka mapuno ka ng pagka yung bulkan. Ayan na, million viewers natin. Maraming salamat sa inyo guys. Kaya marami naman natakot pag ang isa nandito sa silang. Ayan, sabi nila Zoni. Ayan, 10 million viewers natin. May shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat.
Sa lugar namin, sa Western Visayas, bihira lang, hindi naman yun kasi malayo na yun masyado. Yung sa amin naman, yung mahirap din, yung landslide. Yung napansin nyo guys, nung nagbaha, sintro doon sa amin sa Western Visayas, matindi yung tubig. O diba, nakita nyo sa Leyte, matindi yung landslide dyan. Kasi yung lupa kasi dyan, parang malambot. Yung kulay pula. Parang hindi siya mga bato-bato. Sa amin kasi lugar rin, puro bato-bato yung mga kaya matibay, medyo matibay-tibay pa eh. Pero banda mga Leyte, lagi yan nagla-landslide dyan. Kasi makita mo yung lupa, parang ang lambot kasi ng lupa. Yan, Ma'am Scarlett, mga shoutout. Maraming salamat sa iyo. Pero malabong sumabog kasi pinag-alagyan ng pasingawan ng bulkan di sa silang. Kasi iba dati, binubutasan nila yan ang pagkakalam ko. Ma'am Carmen, maraming salamat. Oo. Kasi ako guys, araw-araw kasi ako nanonood ng balita. Yung tungkol sa atin ba. Siyempre. Kasi sentro rin ng bagyo yun sa Visayas eh. Ayan. Kaya nakita ko doon sa balita, yun doon sa Leyte, tuloy pa rin sila sa pag-retrieve. Yung baga, inukay pa rin nila yung mga nakabaon pa rin doon. O, di ba? Yung hindi nakakalis. Pero siyempre, tulog, di mo alam, tulog ka. Paano mo malaman niya? Kasi pagka makita mo yung bahay, bubong na lang ang di ba? Nakakalungkot minsan. Siyempre, ganun talaga pagka yung kalikasan na kasi ang mano sa atin, wala tayo talagang magagawa. Kumbaga yung nature. Kahit anong gawin mo pa. Okay lang kung gawa ng tao, makakaiwas ka pa siguro. Pero kung makadepensa. Pero kung yung nature ng mano sa atin, wala tayo talagang magagawa. Lagi naman kasi yan dyan eh. Yun, di ba? Naalala nyo dati yung may isang lugar niyan sa banda Mindanao din yun. Yung matabunan yung eskwelahan at saka may kasama na ko dati dito niyan, yung kilala ko, buong pamilya niya. Ma'am Carmen! Natabunan yung nila. Sa Compostela yata yun, nung una-una Compostela Valley ba yun? O, di ba? Miguel, shout out! Minandro, ayan sabi nga. Guys, may nakapin pa ko sa taas. Support naman natin yung premiere ni Lodge Day. Ayan kung may mga upcoming premiere pa ibabay. Scarlett, sabi ni Lodge Day. Siyempre guys, maraming salamat sa inyo dyan sa pagdalaw sa stream nyo. Yan. Upcoming preview. Tamsaka naman natin guys, iwan lang po kayo ng bakas, hindi pa nakadikit kay Last Day. Ayan. Sa mga kaibigan po natin dyan, baba lang po kayo ng link para madikitan ng mga ayan, may binaba. Pag-type mo yung mababa nyo yung sa akin. Ilan-chat out ulit sa inyo dyan. Ayan. 12 million viewers in the house. Uwi na tayo sa Pinas. Ayan. Sa Pinas ka ba, Last Day? Mag-sit ka na, di ba? Ano itong April pa, di ba sabi mo? Ayan. Masarap talaga sa Pinas. Kasi pag sa Pinas ka kasi, baka tulad pag OFW kasi, pag nabakasyon ka, sarap ng pakiramdam. Sir Jay! Ayan na tayo, maraming salamat sa pabiji-biji dyan. Sarap sa Pilipinas pagka... Sa Mercury's Lods. Ayun. Sige, Lods Jay, naway maging safe and sound yung inyong pagdating doon sa bansang Pilipinas. Dan, Sir Jay! Siyempre. Masarap talaga magbakasyon sa atin. Oo. May for good naman na si Lodge Day. Siyempre, makasama naman natin yung pamilya. Pagkagising mo sa umaga, di ba? Oo. Walang masarap pa rin na pagbansa natin. Siyempre, sa Pilipinas talaga. Ayan. Ayan, Miguel, shout out ulit sa inyo dyan. Ayan, Kuya Mon, may ilagay. Ayun guys, patamsakan natin yan. Dana si Ma'am Scarlett. Gusto ko doon, nasa Pinas, di lang payagan. Yun naman kasi ang Lods eh. Depende naman kasi sa, kung may ang hanap buhay mo dito naman sa sa ibang bansa na talaga. O mga citizen naman talaga yung mo okay lang yun. Oo. Dito kasing bansa, walang nagsisitisin dito sa mga banda Middle East. Wala. Kahit matagal ka ito. Sir Jay, tamsak na po. Ayan. Siguro kung na ito, marami na siguro naging rito. Lawak na lupain dito. Puro desierto lang. O, diba? Diba? Bigyan ng dito yung mga Pilipino. Ito yung mga ganito.
Ayan, Daniel, maraming salamat sa inyo dyan sa 12 million viewers natin, guys. Ayun. Masarap sana dito sa Korea kung kasama mo pamilya ko, kaya lang hindi. Oh. Sarap naman talaga pag kasama ang pamilya. Kasi kung okay naman trabaho mo, pwede mo yung pamilya mo, makasama mo doon. Mas maganda. Oh, maganda yung Korea. Magkasama ang pamilya mo talaga sa ibang bansa. Pero kung sa ibang mga lugar ka na maging citizen ka na, yan tulad ng mga US, mga Canada, o di ba? Sa Japan, si Ate Emma, alam ko ano na yan siya. Di ba? Nag-ano din sa mga ano. Kahit dito, mayroon guys, pero ano, yung nakapangasawa ng mga lokal. Kasi may nakustomer ako dati, si ate, edad na rin. Napangasawa ng lokal dito. Maging citizen siya. Wala na siyang passport na Pilipinas, Saudi na. May ano na siya, mayroon na siyang buwanang allotment, tawag niya dito sa gobyerno nila dito. Kaso lang, hindi siya pwedeng mag-asawa ulit. Pag nag-asawa siya ulit, matatanggal yung ano niya. Yung ano sa gobyerno. Dapat, yung ano niya, ano kasi ano nila eh. Mas mataas yung kinikita doon sa binibigay ng gobyerno. Yung sahod ng ano niya. Pangasawa. May edad naman na. Wala na nga ang pera, wala pang ano, at least sa Pinas. Kahit walang pera, pero may, tama yung stay. Kaya may, tama talaga may ano-ano tayo dyan. O, diba? Ganun kasi ang ano natin, bilang isang human being. O, diba? Pero minsan siyempre pag OFW tayo guys, minsan hindi naman natin naisip na yun. Siyempre iniisip, priority kasi natin, minsan yung ano natin, pamilya. Pag hindi mo iniisip naman, Luz G, wala naman. Di ba, Kuya Mon? Dito nga, mahigpit na bansa ito, pero siyempre, hindi talaga. Mga Pilipino talaga may pagka, ano yan, may pusa yan. Siyempre, masarap talaga kasama. Siyempre, kung, ayan guys, may naman si Ladsauni, support naman natin yung kanyang, Ladsauni. Masarap talaga kasama yung pamilya pag sa Pinas ka. Pag for good na talaga, siyempre, pag tumatanda na rin tayo guys. Ako nga, ang hiling ko lang naman, hindi na ako abutin ng 50 year nito. Gusto ko na rin umuwi na rin. Siyempre. Yung kalahati ng edad kasi natin, nandito na rin pagka OFW ka. Sige, kalahati, itira naman natin doon sa Pilipinas para ma-enjoy naman natin. Walang tatalo sa Pinas, lahat andyan na. Ma'am Daisha, lahat andyan na sa atin. Talaga. Lahat ng ano. Ma'am Daisha. Ayan. Sarap talaga sa Pilipinas. Pero kung ang depende nga sa estilo ng ano mo O diba naalala nyo dati, yung mga probinsya, yung tulad natin sa mga probinsya, gustong pumunta ng Maynila. Siyempre, Maynila kasi, pero makahanap ng trabaho. Yan yung sinasabi nila, pag maraming tao, marami din yung pera. Siyempre sa Maynila, maraming tao yun, maraming kang... Diba nga, pag nakatira ka lang nga sa mga urban na mga lugar sa Maynila, di ba? May tinitindahan ka, kikita ka talaga. Kasi nga, JTV, Miguel Love, shout out. Oo. Nung nagka-pandemic, di ba? Nakita mo sa balita, umiyak, uwi na daw sila ng probinsya kahit wala na makain. Basta sa probinsya, safe doon. So, hindi natin alam kasi takbo ng buhay ng bawat isa. Kaya ganun yan. Yan, the Justified Channel, Miguel Love, shout out. Maraming salamat. Ayan, harang. Hindi mo talaga alam takbo ng ano, di ba? Hindi mo kalain. Pabigla-bigla na lang. Kaya ganun. Dapat laging nakahanda. Parang cowboy ba? Boy Scout. Sabi niya, uwi na ako ng probinsya. Di baling doon na sa probinsya. Mantalang wala pang pandemic ibinta yung lupa sa probinsya para makapunta na Manila. Isang lang. Diba? Ganun kasi ang ng tao. Kasi gusto niya makapunta na Manila. Yung kasi yung pinakasintro natin sa probinsya, pag masipag ka lang guys, kikita ka doon. Sa probinsya, masipag ka, may lupain ka, tanim ka ng mga gulay, may palayan ka. Siyempre, kung may palayan ka, may ulam ka na rin. Siyempre, yung sa mga
syudad, lalako ng mga isda yun, palit mo lang ng bigas, may ulam ka na. O, diba? Kasi gano'n naman dati ang hanap buhay ng mga, sa amin nga dati noon Siyempre, tulad sa amin, palayan. Pag may naglako ng isda, palit mo ng isang gatang na bigas, may ulam ka na. Ayun, salit-salitan lang naman ang kung may mga gulay ka. Oo. Bumagsak na mata ko, kuya, to 20. Ayan, sige Ma'am Emma, pahinga ka na Ma'am Emma. Maraming salamat sa'yo. Pag kami bukas sa live, makadalaw kami sa live nyo, si privilege sa makasilip. Ayun guys, may pa si Lods Oni, support naman. Sa lahat, tama yan Lods J, sa Manila lahat binibili. Kaya nga, sa Manila kasi lahat binibili mo talaga. Bigas. Sipin, mabili ka ng 5 kilong bigas konsumo mo sa isang linggo. Tipid pa yan. Siyempre. Kaya ang buhay sa Manila, ano lang yan? Diskarte din. Kasi kung nangungupahan ka ng bahay sa Manila. Thank you so much, Kuya Lalab, and tell all here. Ayan, maraming salamat sa iyo, Tema. Maraming salamat sa pabiji-bijian, sa pag-support sa aking live stream. Hindi talaga nagparandam si Lods Piopio at Tema. Baka busy din kasi siyempre Ramadan. Ayan. Good night, everyone. Ayan, maraming salamat sa Atema sa pag-stay sa aking live stream. Ayan, siyempre, alam naman natin sa bansang sa Japan. Ayan, oras na yan, 2:23 AM na. Ayan. Parehas pala. Oo. Si Atema, Lods J, nasa Japan. Yan siya, sa Japan, sa Atema, di ba? Ayan, sa Korea. Malapit na parang oras nyo. Dito kasi sa amin, sa Middle East, 8:21. Ayun, kung sa Dubai naman, mga 9:21 na yan. 1 hour kasi yung advance Oo. Parehas pala namin ni Ate Emma. Oo. Japan, Korea, Singapore, Hong Kong. Siguro pare-parehas yan. China, di ba? Mga oras. Pero dito kasi, yung Kuwait, tsaka, Kuwait. Yung Kuwait, tsaka parehas yung oras. Pero yung yung UAE, advance sila ng isang oras. Ibig mo magkalapit lang, border lang yun. Sa ikot siguro ng araw yun, no? Advance sila ng isang oras doon Kasi siyempre, hindi naman tayo hindi natin alam kung anong Oo. Ayan. 9 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Ayun guys, may binaba si Lods Oni. Support naman natin. Lods Oni. Dito, 7:22. Okay, Ma'am Tasia, 7:22. Advance siya ng... isang oras yung advance ni Ma'am Tasia. Advance namin dito. Tapos yata kila Bro Noel sa Italy. Iwan ko anong oras. Kaya Nanay Maureen. Nanay Maureen kasi nabubulol tuloy. Si Nanay Maureen kasi sa Italy din yan Oo. Tsaka Israel, yun siguro parehas ng oras ng dito din. Kasi Middle East. Magkaano lang naman kasi yan Padikit-dikit lang naman. Di ba? Ayan, si Lods J, siyempre, malapit na uwi ni Lods J. Siyempre, pagka malapit na uwi mo, minsan, hindi ka na makatulog ng yan. Di ba, Lods J? Excited. Ako nga, pagka nabakasyon ako, basta nakalapat na ako sa airport ng hindi mo na maisip dito yung bansa na iniwanan mo, hindi siya pa, Pilipinas na. Tulog na din ako, Lods Falcon. Sige, Lods J, pahinga ka na rin, Lods J. Para, siyempre, may pasok pa rin yan bukas. Pagkalapag ni Roblano, maamoy mo na doon sa Pilipinas yung mga usok ng Jollibee, McDonald's, hindi kaya, diba, yung mga pabrika. Nakakamiss kasi yung amoy ng Pilipinas, di ba? So, kanya amoy nyo, guys. Paglapak mo na, maamoy mo na yung amoy ng mga Jollibee doon, yung mga McDonald's, mga usok-usok doon. Ayan. Ma'am Carmen, may ilaw shout out sa'yo. Oo. Kung dito naman, maamoy mo dito yung mga curry. Ay, nako. Curry ng kapitbahay mo rito, maamoy mo. Pero pag sa Pilipinas, amoy mo yung mga tuyo, ayun, bagoong. Dito kasi, pag naamoy nila yung tuyo, galit na galit sila Mga tao na ito. Kala mo na, babango Ayan, siyempre. Ganun talaga. Ay, sarap sa mga bakasyon. Yun ang ayaw ko, amoy, yung curry. Ay, naka-stay. Dito, siyempre, dito, marami kasi mga dito. Mga kapitbahay mo rito. Siyempre, may kasama mo, yung mga lahi ng mga din. Curry talaga. Siyempre, dito hindi naman nagluluto talaga. Karamihan dito kumakain sa mga restaurant Siyempre, wala naman gaano amoy yung mga na yan yung mga kabsa rito. Karamihan curry, mga chicken curry, mga
Pero masarap talaga, no, ano, biryani nila. Gusto ko yun. Marami yan, Lods J. Ano na rin kasi yan, yung mga, ano nila, luto nila. Kasi buong mundo na rin, ikot na rin yung mga India. Ayan. Kaya ngayon yung alam niyo kasi yung sa atin kasi marami tayong mga seafarer, di ba? Kaya yun ang nagpapabagsak din ng ano eh, yung mga India kasi tinatanggap nila kasi kahit mababa yung bigayan, o di ba? Tinan mo, dami na ngayong mga ano na mga seafarer na mga ano din. Ito din ayaw nila na amoy ng tuyo. Oo, Ma'am Tess, sakit dito. Tatapon pag amoy ng tuyo, paano ka nun? Pero pag nasanay na rin kasi sa iba naman kasi, wag lang ka magluto sa mga tulad nito, mga residential kasi. Pag may accommodation ka naman ng mga ano, may kapitbahay ka na sa kabilang ano, pag naamoy niya nagagalit yun. Ewan ko daw kung ano, bakit ganun sila. Naamoy mabaho daw. Eh sa atin kasi lahat ng mabaho masarap eh. Hindi nila alam kasi yun eh. Oh, yung bagoong, di ba? Maamoy yan pero masarap. Yung tuyo, maamoy din yan pero masarap. Oh, di ba? Sa atin lahat ng maamoy. Masarap yan. Oo. Ilan guys, nakapin po tayo dyan. Ayan, 9 million viewers natin. Ayan, 1 minute and 46 seconds. Tawa tuloy sila Steve. Sa kanila dito, ano talaga. Kaya dito matagal yung mga damit dito ng tao, ng mga lokal, matagal siya umupas. Kasi tag-apat na araw, isang linggo bago labahan yan. Samantala sa atin, araw-araw nilalaban, hindi mabilis makupas talaga yan. Di ba? Kita mo, bagong-bago pa yung mga damit kasi nga hindi naman nilalaban. So naman kasi yan, pagka nagpapakupas talaga, panay laba mo. Oo. Yung mga kasama ko nga, pag nabili ng damit na bago eh. Oo, yan talaga Lods J, masarap talaga yan. At mga ganun, yung mga kuwan, ay nako. Sa lahat ng mga mababaho, masarap talaga yan. Sarap kainin yan. Ano bang mga pagkain na mababaho sa masarap? Yung durian nga eh, mabaho yan pero masarap. Diba? Nakakain ako ng durian na yan, parang alam ko na umulit dito isang beses. May nabibili kasi dito. Parang nakita ko nga ang vlog ni Longga Vlog at saka si Yowan, kinain yata yan nila yung durian. Masarap yan eh. At saka delikado na prutas din yan ha, yung durian. Kasi may nakita akong balita niyan, yung bahay nila, mataas na puno ng durian. Eh, nahuhulog minsan yan. Ang tigas pala ng ano niyan. Ang tigas pala ng ano ng durian. Tinimaan yata yung bata. Oo. Matigas pala yung ano ng durian. Kaya delikado din yan eh, yung durian sa ano. Tulad ng langka. May ano pa, may langka, tsaka durian, tsaka marang. May marang pa eh. Ewan ko ano tawag niyan sa Tagalog ng marang. Sa amin talaga, langka ang mas masarap. Oo. Di ba Lods J? Yung mga durian, mabaho yun, pero masarap. Yun ang pinaka-specialty ng Davao. Durian. Basta mga Mindanao banda. Oh. Ay, nako. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan sa 9 million viewers natin pa BGBG dyan. Ayan, may nakapin po tayo. At siyempre guys, pagka wala na ako magkwento. Kaya ako magawa na akong kwento kahit ako na mag-isa. Matigas na matulis. Oo, yan Ma'am Tesha. Matigas na tulis pa kaya. Mahirapan mahulugan kanyan. Oo, kaya nga ang taas pala ng puno niya, pinuputol nila kasi nga kahit nakayero yung ano mo sa taas, yero yan, tagos yun ng durian. Maliban, siyempre yung yero siguro naman, di naman siguro kakapalan, pero yung mga yero kasi ngayon, napansin ko mga yero noon, kung naalala nyo dati yung mga yero noon, mga tamaraw pa yung tatak ng ano, parang ano ng kalabaw. Kaya ang yero ngayon kasi ang pipino ang ninipis. Dati yung yero kahit apak-apaka, talong ka dun sa taas ng ano. Yung mga yero ng bahay namin dati, ang kakapal, ang titibay. Ngayon, wala na. Apakan mo lang, baka tatagos ka pa sa ilalim. Oo, iba na talaga ngayon. Lahat na lang halos, ay nako, di tulad noong unang panahon.
Kaya BBM Sara ako. Magdas na litik. Ayun, di ba? Ano. Hindi, siyempre iba naman kasi ang panahon noon. Kasi ang panahon kasi noon, bakit sabi nilang magandang panahon? Kasi konti pa lang naman kasi tao noon. Oh, kaya mga Miguel, shoutout sa'yo. Hindi pa naman gaano karami. Kumbaga hindi pa marami yung populasyon ng Pilipinas noon. Tulad dito ngayon, ano. Dati sa mga probinsya ka, anak yun ba? Tag-15 nga, 16. Ngayon, siyempre, nag-ano na rin yung mga tao ngayon. Mayroon ng mga family planning. O, di ba? Dati naman may family planning eh. Kasi hindi naman sinusunod ng iba kasi sagaba lang daw yun. Di ba? Nako. Kasi dati sa probinsya kasi, ang kwento sa durian, ngayon sa yero na naman. Oo, siya. Yan naman. Ayun nga naman siya. Sa ano naman, sa anak-anak mo naman. Meron din lang tayo maubusan ng kwento. Oh. Kaya kasi ang durian kasi Ma'am Tesha, nung napanood kasi ako ng balita, sa balita yun eh, Banda Mindanao. Ano yung bata nga, tinamaan ng durian. Kasi tumagos doon sa yero. Eh kung ang yero noon makapal, tulad nung una na ano, hindi matatagos yun ha. Siyempre, lambot pa naman eh. Kung ang makapal na ang yero kasi ang kapal nun, may 26 yun, ang pinakamakapal na yero na yun. Kung 31, nipis nun. May 26 noon, may 24 pa nga yan eh. Ayan. Lord Sonny, maraming salamat sa iyo dyan. Eh ngayon, yung yero, wala na. Oh. Tapos punta naman tayo sa family planning. Mura kasi noon talaga, nabutan ko pa nga noon eh. Siyempre si Ma'am siya nakaabot yan kasi mga panahon ng ano yun. Mura noon, di ba? Makabili ka ng candy, may 5. May nabutan ko pa yung 5 centavos, 10 centavos. Oo. Bili ka na ng candy noon, yung mahaba na matatamis. Ano yung tawag nila, yung butong-butong tawag sa amin sa Bisaya noon. Kasi yung teacher namin noon, lagi nagtitinda noon eh. Oh. Ngayon, bigyan mo bigyan mo yung bata ng 5 piso, hagis pa sa'yo pabalik. Bigyan mo ng 5 piso. Ay, nako, hagis pa sa'yo pabalik. Mura baon. Kung 25 silang. Oo. Mura talaga noon. Nabutan ka pa yan. Kasi ang baon ko kasi nung high school ako, 20 pesos lang yun. Isang linggo yun. Pamasahe ko pa noon, 2 pesos balikan sa sasakyan. Kasi sa ano din ako nag-aaral noon, nung high school ako sa bayan namin kasi isa lang naman paralan noon eh. Mura talaga pag may 5-5 ka ng candy noon. Eh yung tinding hubad. Oo. Yung kulay yung masarap yun Matesha eh, yung tinding hubad na yun. Oo. Naabutan ko pa. Siyempre, naabutan ko pa yung 5 pesos na papel. Panahon kasi ni ni Danding pa patakbo na managtag ng yun, namimigay ng 20 pesos yun eh. Naalala ko pa. Hindi ko ang kubayas. 20 pesos na bago pa. Saka ibang-iba ngayon. Kasi kabataan ngayon, hindi na mo baon yan. Eh, ano nga naman, bigyan mo nga ng 100 yung bataan na yan eh. Medyo na yan eh. Baon nila, kulang pa yan eh. Oo, pamasahe mo lang eh. 1995. Maynila na kasi ako 1995. Mura pang pamasahe 1995 noon. Mayroon 2 pesos. Nabutan ka pa yung papel na yun. Saka yung piso na malaki. Nabutan ko rin piso na malaki. Yun, maraming salamat. Piso na malaki. Nabutan ko rin yun. Pustiso ko lang 10C ang bukayo, 15C lang. Kaya may pangbili pa ako ng text. Oo, yun dati ang yun, Lord Sonny. Bukayo, mura noon yun. Kaya nga sabi nga nila, masarap talagang buhay noon. Kasi nga, siyempre, iba kasi yung ngayon eh. Siyempre ngayon yung sinasabi na yung tao, dumadami na kasing tao. Oo. Tsaka tingnan mo dati, yung mga pananim noon, matagal anihin. Pero ngayon ang bilis na. Kasi nga, di ba panahon noon, yung mga nalala ko pa noon, kasi yung palay namin yun, inaani namin ng yun, ng 4 months bago anihin. Ngayon, 2 buwan kalahati, pwede man na maani. Piso, 1970s. Ayan, malaki. Ayun, 70s kasi, 70s kasi ako na tao eh. Oo, inaabot ko pa, mamera pa kuya.
Ganun kasi dati noon. Kaya ngayon sabi nila nung yung sa mga pang-agriculture na mga tanim, bakit noon? Wala pa naman abono noon, abutan ko pa yan, wala pa, hindi pa uso yung mga abono-abono na yan. Yung mga abono ng palay. Kasi siyempre sa probinsya ako guys, alam mo yung mga ano. Hindi pa dati nag-aabono ng palay. At saka wala pa noon yung mga, yun, wala pa mga namimeste noon. Yung mga daga na yan, yung makita mo balita na namimeste yung mga daga, mga pulisap. Ano, wala pa naman yun. Nung lumabas na yung mga ano, yung mga chemicals na yan, mga lason, mga ano, diyan nag-umpisa na yung mga dami ng mga ano. O, di ba? Kaya noon kasi healthy living kasi noon eh. Oo, tama kayo, Lord Sonny. Kaya hindi talaga yung malaking piso, mabibipace talaga tayo. Eh, siyempre, pagka iba kasi ang katawan natin pagka sa nagbabanat tayo ng buto pag sa dito ka sa mga ano. Siyempre, pag mga baby face. Yung malaking piso tao na hindi ito may halong ginto noon. Kaya, oo, Ma'am Tisa, kaya nga inipon nila noon yon. Iniipon nila yon eh. Tsaka nung dito ako, kasi nalaan nyo dati, mayroon pang ano, mayroon pa 500. Boy, dito na ako nito sa Saudi na ako. Mayroong 500 na finish out rin nila. Eh sa akin, dito ako, may naipon ako dati. Buti naabutan ko pa yung pagpalit nun eh. Pinalitan kasi nga, pipace out na yun. Yung 500 ba yan, peso? Oo, hindi tayo lahat. Ako may apo na nga ako. Oh, pero nilata may apo, di ba? Halata naman, sabi na. Meron talaga. Tama yan, Lord Sonny. Ay, ginto yon, may halong ano yon, may halong. Kaya nga pinagbabawal kasi yan, yung mag-ipon ka ng mga ano, iniipon mo yung ano, yung mga barya sa atin. Oo. Kasi hindi naman talaga dapat iniipon yun, yung maraming talaga. Bawal kasi yun eh. Kasi mauubos yung, pag ipunin mo yung mauubos yung barya, hindi na umiikot. Ba nag-viral dati no na nag-ano ng mga barya. Kaya yung barya kasi dapat nakaano yun. Iniipon. Iba binabalik din yung mga barya. Ako nga dito, dami yung mga barya. Ngayon, ang pera kasi ngayon, paliitan na. Oh, mayroong 20 pesos na buo na. Mayroong, di ba? Mayroong 20 pesos na buo sa Pilipinas, di ba? Mayroong 10 yata na buo. Ayun, kaya man, may loud shoutout sa'yo. Ako, mayroon akong pakong lahat ng barya, kuya. Hawak ko pa hanggang ngayon. Pwede mo mapalit yun. Pang ano yun. Tulog na ako, Lods Falcon. Maraming salamat. Sige, Lods J, maraming salamat din. Ayan, tamsakan ko pa yung ano mo. Hindi pa ako nakatamsak. Tapos, tulog naman tinamsak ko. Ayun, guys, maraming salamat sa Lods J. At saka mamaya mag-end na rin. Gawin ko lang 2 hours to para makapag-ano na rin. Papahinga para makasupport si Van Live. Kwento-kwento lang kami dito muna, Lods J. Yung panahonan ni Ma'am Tisha, yung panahonan namin ni Lods Oni, panahonan ni ako. Para, di ba? Ay, mga nakaka-relate dyan. Ay, daan pala ako kay Marge Gigi. Ayan, sige, naka-live din yan si Ma'am Marge Gigi. Dadalo din ako. Mahaba kasi mag-live naman yan si Marge Gigi. Ayan. Nakadaan ka na doon kanina, nakita ko may tamsak na sila doon sa iyong frame. Ayan, maraming salamat ulit sa Lods J sa pagdalaw. Ayan, ayun, pag-uwi mo, ayun, safe and sound na pagdating sa ating bansang Pilipinas. Ayan. Oo. Mayroon ka rin pisong binubuo. Kasi pag marami kasing iniipon mo talaga ng mga barya, parang alam ko, binabawal din kasi yan eh. Naalam mo may 5 noon? Oo, Ma'am Tisha, nabot ako, 5 ng bulaklak. Yung may kanto-kanto na ano, bulaklak yung dulo. Alam ko pa yun. Kasi noon, nung bata pa ako noon, mama, marami ako noon. Oo. Pinapalot ko yun sa damit ko, tapos may elastiko. Ayun mo yung ano, yung, ang tawag niya ng elastiko? Kasi Bisaya, kasi Tagalog elastiko. Yung goma, tatali ko sa ano yun. Kasi yung panahon noon, uso yung taksi. Tsaka may gist din, na lapu-lapo noon, na pagka yun ang, ano mo, isang tira, talsik yun eh. Parang ano naman yun, yung parang, Luminom ba yun? Yung gist na yun? Ang dami kasi mga pera na napapalit-palit na. Kasi tuwing taon-taon yata yan may bago pinapalabas na bago yung Bangko Sentral, di ba? Binibili sa akin para gawin sing-sing. Pwede kasi yan kasi may mga halong ano yan, pilak.
Pero karamihan tanso naman yan. May mga pilak kasing iba niyan na ninahalo. Oo. Dito, yung mga barya dito. Alam mo mga barya dito? Mayroong mga ano dito. Yung mamera na silver ginagawang singsing. Oo. Dami yan yung nagawang mga singsing sa atin. Kaya di ba may namimili sa atin ng mga ano, ng mga lumang mga kwentas, mga ito. Pero iba kasi diyan guys, hindi naman iba kasi nagsusurbi-surbi lang naman yan. Iba dyan magnanakaw, iba dyan minsan mga intel yan. Diba? Ganun yan mga ano sa atin. Hindi ko po binibenta kasi pilak po kasi. Pwede mo yun ibenta kung mayroong ano, sa mga, ganito, kung mayroon talagang maghahanap. Maging ano na yan maging century na yan, di ba? May maging antique na yan eh. Pwede na pang ano yan. Siyempre sa ilang ano na naman, sa lilipas na naman sa mga ilang taon. Siyempre sa henerasyon natin, may henerasyon pa ng mga ilang century, no? Mahirap pa isipin nun, no? Pang ilang ano na tayo, pang ilang henerasyon na po tayo. Di ba? Ilang years na. Kaya hindi mo na isipin mo, sira yun. Kaya sinasabi na nung unang panahon talaga, ang haba ng buhay ng tao. Ngayon wala na. Ang 120 ang yung ano ng tao ngayon, pinakamataas. Di ba? Wala nang lalampas pa doon. Pagka mayroon kayo nalaman, hindi ko rin alam siguro yung iba dyan. 1963. Ayan. Yung mga ano yan, mga iba nga, nahuhukay nila. Yung manilibing kasi yan, yung panahon ng ano yan. Siyempre yung iba kasi, tulad niyan, halimbawa, tulad ng paputok ng Mount Pinatubo, di ba? Marami mga natakpan na bahay. Siyempre pagdating ng mga ilang century na naman, may mahuhukay na naman sila doon kasi panibagong ano na naman yun. Ganun yun, parang ano lang. Ikot-ikot lang. Ba't kaya ganun, no? Huwag na natin isipin yan kasi masisira ang ulo natin. Basta ingatan na lang natin, kalusugan natin. Importante dyan. At siyempre guys, sa pagkain din natin, siyempre mag-ingat tayo sa pagkain. Na subo. Dito, dami rito mga tawag nito, yung mga obese. Yung mga dito sa bansang ito, marami rito mga matataba. Kasi mahilig sila sa mga sweet, matatamis. Yon, pilak po rin. Kuya galing pa po sa nino ng aking ina. Siyempre tinatabi talaga yan. Di ba, mauso pa dati yung mga baol. Alam ko yun, may mga baol-baol pa kami dati noon eh. Saka mga tela noon, na mga tela na makakapal noon. Meron pa yun noon, yung mga tela na sinasabi nila. Pero siyempre, ayun kayo Mon, may love shoutout sa'yo. Ano talaga yung mga unang panahon pa. Mahal na ngayon yan. Ang makabili ka niyan, kung alam mo gusto mo talaga, i-auction mo, i-online mo yan. Bibiling kasi ng mga yan, ng mga antique collector, yung mga collector na ng mga antigo. Di ba nakita mo yun minsan pag may napulot yung iba, makita lang mga antique, yun. Di ba pinupuntahan minsan ng mga sinisilip talaga kung tunay, kung ilang century yan. Oo. Kaya hindi talaga gurangis na tayo, looking baby face lang tayo eh. Tama yung Lord Sonny. Ganun talaga yan. Pero siyempre, Lord Sonny, importante din, tama, sa tulog tayo. Kasi magulat tayo sa tulog, wala na. Yan ang sekreto ng mahabang buhay. Tulog. Di ba? Tama ang tulog. Lahat kasi ng sobra, masama naman yan. Tawa tuloy si Ma'am Tisha Lanzoni. Pero mapuyat ka. Yan mo pagpuyat ka, yung mukha mo parang siyempre lang sa tulog. Kaya siyempre, pagkain natin, kontrolin natin. Yun nga sabi nga na pagka kumain tayo, tama-tama lang. Kasi pagka sumobra, nakonsumo mo na yung pagkain mo sa araw na ito. Yung pagkain mo sana ng buong linggo, nakain mo na sa isang araw. Tingnan mo, yung tutaba nila, di ba? Ang konsumo ng katawan mo, doktor naman tayo. Pero yung konsumo mo sa isang araw, ay yung konsumo mo ng pang isang linggo ng katawan mo, nakain mo na isang araw, tataba talaga nun. Wow, ang TV naman 1935. Ay di, yun, di galing-galing pa yun, Johnny. Di ba ang kamera nun, yung nirolyo pa? Oo. Century yun eh, yung mga ganong mga TV.
Nabutan ko lang TV noon, yung may sarado. Yung pag ganon. Yung kahoy yung ano niya. Nabutan ko pa yun. Oh, mama, ano, totoo? Oo, totoo yan. Ma'am Tisha, agree yan. Black and white. Nabutan ko yung mga TV na yan. Yung TV na black and white. Saka yung TV na mayroong sarado. Yung pag ganon. Sikat ka na noon pag may TV ka na ganon. Eh ngayon, pagka wala kang 50. Ngayon, yung 21 inches na TV, maliit lang tingnan yan ngayon. Sa panahon ngayon. Wala ka na makita kang maliit na yan. Di ba? Dapat smart TV pa. May susi pa nga. May susi yung Ma'am Tisha. Nakabutan. Mayroon pa yun sa amin. May pinto pa. Tapos pagka mahina yung signal, mahina yung pagka-blurred, ikutin yung antenna sa likod ng bahay. Buta ka pa yun. Kaya kasi noon, wala pang kuryente sa lugar namin, baterya pa noon. Siyempre, pag nakabili ka ng baterya, medyo may kaya-kaya ka naman. Tapos may TV kang maliit, okay na yun. Doon kami manood ng mga pelikula noon. Ang palabas noon, mga Ramon Revilla. Panahon ng Ramon Revilla yun eh. Yung mga aswang-aswang, yung mga dila lumalabas. Yung mga napuputol yung katawan, pauso nun. Yung magic. Nako. Ipukpok pa pag walang signal. Pukin pa yun, Ma'am Tisha. Para, tingnan mo, sabi niya gumagana. Diba? Ganun, masarap kasi buhay nun eh. Enjoy lang yung mga tao nun. 10 inches pa yon kuya. Nabili ng 150K. Noon, 2008 po. Wow. Laki nun, ha? Hindi, ano na kasi yun. Kumbaga, antique na kasi yun. Nasa ano na yun eh. Pang display na yun eh. Binibili na talaga ng ano yun. Pag mga antigo na. Kasi panahon pa ng mga Kastila yun. Sa amin, wala naman lang mga antique na pamana yung ano namin kasi yung pamana doon sa probinsya, mga lupain naman. Bundok. Ano naman mga sa probinsya, di ba? Yan talagang lupa. Mahalaga kasi yung lupa pag sa probinsya, yun ang ano talaga ng mga yun ang minamana ng mga magulang natin. Pag sa Maynila kayon, siguro, yung mga bahay, yung mga ano, pero yung mga ano, ayun kayo man, may shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pag-video niyo dyan. Ayan. Ayun guys, may nakapin po tayo dyan. Pisang ka namin premium ni Lods J. Kasama ko, tulog na. Tulog siya kasi Biyernes eh. Ayun. Wala tayong kwento. Nabusan ako ng kwento. Dito mahal din ang mga antik. Pataasan sila ng presyo. Ayun. Bidding yata yun. Binibidding yan, Ma'am Tisha. Nakita mo sa mga TV na auction yata. Ino-auction yata yan. Tawag. Auction yata yan eh. Biddingan. Parang ano. Jose Ibanez channel. Ayan si Lods Jose Ibanez channel. Ayan. Ibanez ano to eh. Yung middle name ko si Ibanez din eh. Ayan mga chat sa Lods Jose. Ayan. Ayan, maraming salamat sa pagdara Lods Jose Ibanez. Yung Ibanez namin may NG yun sa taas eh. Sa na mother side. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan sa pagdalaw. Ayan. Yan, maraming salamat sa Lods Jose sa pa-member. Ayan, thank you. Ayun, thank you. Alam mo sila sa ano din siya sa Middle East ka rin, di ba? Maraming salamat sa Lods Jose. Basta sekreto, huwag isipin ang problema. Looking baby face lang like me. Ayun, Lods Jose. Tsaka sekreto din yung Lods Jose. Tulog din, siyempre. Yan ang mga sekreto. Ayan, yan ang Ibanez ka, Lods. Jose Ibanez. Nanay ko Ibanez. Yung mga tuwin ko sa Davao. Ibanez din. Ayan. Hindi ko nga kilala yung mga pinsan kong iba eh. Kasi nga, marami sila nanay magkapatid. Yung iba kasi napunta sa Cotabato, Davao, doon sila, nanirahan na. Ganyan, dito ako. Ayan. Yung sa side ng nanay ko, hindi ko na matandaan yung iba. Pakinis ng balat ng maaga matulog. Lods, yun naman talagang sikreto ng mga gwapo. Alam, tama sa tulog. Diba? Huwag naman sobra. Kasi dalawa kasi yan guys. Pag sobra din yung tulog mo, namamaga din yung mata mo.
Pag kulang naman yung tulog mo, namamaga din yung mata mo. Kaya tamang-tama lang, para sa gitna lang. Ayun, ganyan dito ako. Ayan, sabi ni Lods ano. Dito din naka-Lods ano, si Lods Jose. Ayan, sa Middle East ka rin, di ba? Oo, di ba? Ayun. Kasi baka mag-anak pa tayo sa Ibanyes, malay mo. Kasi isa naman pinagmulan natin eh. Ayan, maraming salamat sa iyo ulit, Lods Jose Ibanez sa pagpa-member dyan. Thank you so much. Siyempre. Ayan, Lods Oni, ano oras na rin dyan? Si Lods Oni supportive kasi ito. Ayan, i-post mo lang yung channel mo para maabot mo na rin yung pag sumobra tulog, baka maging baby na, hindi na baby face. Oo nga, Lods Oni. Ayan, Saudi ako po. Ayan, si Lods Oni. Dito rin naka-Lods, ano? Ayan. Ayan, ipipin ko muna ito yung bahay nila. Ha? So, ayun guys, pwede makakadikit kay Lods kasi alam ko kasi lagi na ito yung si Lods. Ano. Ayan. Monetize channel na rin kasi ito eh. Ayan. Ang taas na yung views mo. Ayan. Ayun guys, please support naman natin yung aking member na si Lods. Lods Jose Ibanez. Ayan. Monetize channel na rin si Lods Jose. Pag sobra ang tulog, maaga ang mata mo. Pag kulang sa tulog, lubog ng mata mo. Oo nga, monetize siya. Ayan, Kuya Mon, maraming salamat. Hindi, pag nasanay ka naman kasi, ang tamang tulog naman kasi 6 hours eh. 8 hours lang naman tulog, di ba? 6 hours lang yaman yata yan eh. Tamang tulog mo. Kasi pag sobrang tulog mo, napapansin nyo, pag sobrahan ka ng tulog, sumasakit yung katawan mo. Oo. Ano, silipin ko si Lods Jose. Ayan guys, may nakapin pa ako. Support naman natin si Lods Jose. Ayun. Nakadikit na lang ako dito eh. Tagal na rin natin si Lods Jose Ibanez. Ayun o, nakaano na rin niya ako. Dikit pa rin ko lahat ng ko sa kanya. Ayan, sa hindi pa nakadikit talaga kay Lods Jose. Siyempre, lagi naman nadalaw yan sa atin, sa team Maliw-Maliw. Yan ang pipa ni guys, si Lods Oni. Support nyo na si Lods Oni. Supportive po yan, si Lods Oni. 1 hour lang sapat na. Oni, 1 hour ka lang tulog mo. Naku, kulang yan. Ako, pagka mga tulog ko, mga 3 hours lang, wala na, bitin na yung ano ko na yan. Hindi na ako makatulog ng maayos nun. Kaya, tamad na ako nun. Nag-ilis din ako araw-araw. Ayun. Ayun, maganda yan, Lods Jose. Ayan. Sige, pagkano makadalaw din tayo sa live stream mo. Ayan. Kuya Mon, maraming salamat sa iyo. Ayun, ako 2 hours ka rin. Ayan, sa 10 million viewers natin yan, maraming salamat sa patuloy. Ano guys, pa-support naman natin si Lods, ano? Siyempre guys, yung mga kwento-kwento na marami tayong alam ng mga kwento. Siyempre, batang batang kwento. Marami tayong, kaya on call kasi ako kuya work ko, kaya kahit nakauwi ako, pumalikan pa. On call ka pala, Lods Oni. Kaya, kailangan talaga yan. Ano ka talaga? Tawag nito, ready. Parang kami, on call din kami. Tawag sa amin, on call din eh. Pagka may customer, puntahan namin. Pag wala, tambay din kami. Yan yung trabaho namin. Pero may oras pagka oras ng, ako kasi pagka 8 oras na naman ang trabaho ko eh. Pagka, sabi ko pagka alas 5, hindi na ako ng trabaho. Alas 4 lang, pwede pa yan. Pero baby face pa rin. Siyempre, importante yan. Basta, pag baby face, dapat mayroon ng baby. Diba? Ma'am Tesha, si Lods Jose. Kasi din yan si Lods Jose, mga din ng team, bago na monetize channel, alam ko naka din sa team Mali-Mali si Lods Jose. Tagal na yan, si Lods Jose rin naka sa team Mali-Mali.
Hindi ko na nakita si ano, si dati yung pumupunta sa ano namin, sino ba 'yan? Ayun lang, walang bibi. Ayun, siyempre darating din yan, Lods Oni. Siyempre hindi naman darating yung ano yan, darating din yan. Dalawa na naman yan, pagka walang darating, siyempre mag-alaga na lang tayo ng mga alaga tayo ng mga manok, mga pagkapirahan, di ba? Malilibang ka rin eh. Oo. Alaga ka ng mga ibon o ano dyan ng mga ano, maganda din yan. Yan, tama yan, Lods Oni. Lahat kasi ng bagay, dapat maging kontento ka kung anong mayroon ka, kaya para maging masaya. Pag hindi ka kasi naging kontento, hindi ka masaya. Siyempre, may hinahanap mo. Hindi masama mangarap. Di ba? Kaya nga sinasabi, mayroon tayong kanya-kanyang biyaya. Kaya huwag tayong mainggit. Ganun yun. Tama, di ba? Ayun. Ako kasi, mahilig din kasi ako sa aso eh. Yung mag-alaga-alaga ng mga aso. Kahit mga aso pala sa bagay, meron ko may aso doon eh. Manok. Huwag ka na mag-alaga ng panabong. Talagang babagsak ka niyan pag mag-alaga ng manok. Okay lang yung mga pang-breeder. Pero yung mga panabong, ay wala. Ayun. Kaya nga, hindi naman masama mangarap guys. Abutin yung mga tala. Di ba, Ma'am Tesha? May radyo at 1 million viewers ang pa-BG-BG dyan. Yung nga sinasabi nila, mayroon po tayong kanya-kanyang biyaya. Kaya huwag po tayong mainggit o wala po tayong ano. Yun. Parang tulad kasi ng ano yan. Palagay natin, mayroong sasakyan yung kapitbahay mo. Siyempre, ikaw bibili ka ng sasakyan. Bili ka rin ng sasakyan kasi may nakita ka, may sasakyan yun sa kabilang ano. Siyempre, yung sasakyan na yan, siyempre, kailangan nyo, kaya kailangan nyo yung sasakyan, kaya bumili siya. Ikaw, hindi mo naman kailangan, ba't ka bibili ng sasakyan? Kung kailangan mo yung motor, motor na bilhin natin. Kasi hindi naman makapasok dun sa lugar mo eh. Magsasakyan ka pa, motor na lang. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Patamsa ka naman kung di mo nakadikit kay Lods Oni. Alam ko naman lahat na nakadikit na rin kay Lods Oni. Pero guys, ano naman natin, short video. Mga video niya, panood nyo naman. Ayan, so ikot lang. Sabayin natin. Naka 2 hours na rin ako. Ayun, tama. Ayun ang sinasabi. Maging kontento po tayo. Pagka mayroon tayo. Pagka sumubra kasi, no? Oo. Yan sa akin natutunan lang yan, di ba? Ayan mga shoutout sa 10 million viewers natin. Siyempre sa karanasan din po natin bilang mga... Siyempre lahat naman tayo nakaranas ng paghihirap. O di kaya bago natin makamit yung ano natin, di ba? Alam nyo guys, daming nangangarap maraming... Ayan, tawa tuloy si Sandian. Maraming nangangarap nangangarap talaga ibang bansa. Isahan nyo lang yan ha. Mga ibang bansa, di ba? Mga probinsya. Minsan yung iba, binibintay, sinasangla yung lupa para pag-abroad lang. Alam nyo lang yan sa probinsya. Pero hindi pa rin sila pinapalit. Halimbawa, mayroon silang problema, niloko sila ng agency, minsan bagsak sila sa medical. Dalawa lang naman kasi yan. Kaya ako nga, hindi ko naman in-expect talaga, hindi ko naman talaga pangarap na mag-abroad ako. Hindi ko talaga pinangarap kasi nga, yung sinasabi na kontento ka na ron sa buhay mo kung mayroon kang noon. Kasi siyempre, kumbaga, hindi ka naman na wala ng pagkain araw-araw. Siyempre, hindi mo naman pinangarap. Pero dumating yung time, siyempre, ginigrab ko na. Sabi ko nga, baka pagdating ito sa medical, bagsak na ako nito eh. Kasi mabisyo ako noon. Siyempre, nagninigilyo ako, umiinom ako. Siyempre, alam mo naman pag manigilyo, umiinom eh. Siyempre, medical mo, ano yun? Ay, baka may spot baga ako nito. Naubo-ubo pa ako, dating na Manila. Pero sa awa naman Panginoon, siyempre nga, yung sinasabi na kumpara talaga sa iyo, ibibigay sa iyo. Yung medical ko, fit to work naman, di ba? Ayan lang yun. Pero yung may kasama ako dati doon, nakita, may spot yung baga niya sa ano niya. Sabi niya, hindi naman ako naninigil yun, hindi naman ako minom, bakit may spot yung baga ko? Ano yung sinasabi? Siyempre, may technique din minsan kasi guys po medical.
Yung yung chewin ko tinuruan ako nun sabi medical ka. Wag kang 'pag sinabing hinga ka, tapos hinga kang malalim tapos ano, sa'kin ginagalaw ko lang yung ano ko, yung siyempre makita ba yun 'pag ano, yung tinuro sa'kin, eh. Nagalaw ko lang yung balikat ko pero hindi ako humihinga. Pinipigilan ko yung hinga ko. Yung kanya-kanyang mga tiktik yung mga medikal ano. Pero kung may sabit talaga yan. Siyempre kung hindi talaga sa'yo yung parang bagay na yun, hindi talaga yan. Yan nga yun, sinasabi ko guys, hindi lahat kasi ng ano, nangangarap maging OFW ay nakakapunta. 'Di ba? Mayroong minsan napanood niyo naluloko, minsan bagsak sa medical. Ang pinakamahirap kasi 'pag sa medical mo 'pag nagkaroon ka ng hepatitis talagang hindi ka na makakaano niyan, sigurado 'yan. Pero kung mga baga-baga lang spot mo 'yan, madaling magamot pa 'yan. Magamot pa 'yang mga ganyan-ganyan. Kasi pagdating dito may medical ka pa ulit. Kunan ka ng dugo, i-X-ray ka pa, oh. Kaya nga fit to work lagi, 'yan naman ang ano. Simula nung maulit ako sa mga magulang ko, iniwanan ko kapatid ko, lahat ng dinanas ko pero heto ako ngayon kahit nag-iisa umayos ang buhay ko ngayon. Yan ang importante niyan Lutzohni. Basta gumagawa ka ng tama, wala kang inapakan na tao, ang importante diyan. At siyempre alagaan mo rin kalusugan mo, kasi 'pag hindi mo kasi inalagaan yung kalusugan mo, siyempre alam mo na bawal tuloy-tuloy mo pa rin. Yan nga sinasabi nila, yung mga katwiran kasi ng iba, bahala na, oh, 'di ba? Oh, sa taas na ng bahala sa'kin, pero mali yan guys. Siyempre guys 'pag iingatan mo yung sarili mo, iingatan ka rin. Gano'n kasi yun. Oh, siyempre alam nga naman na magdala ka ng sasakyan sabihin mo paspasan mo ng takbo, alam mo na 100 lang yung 80 na yung takbo doon. Paspasan mo ng 100, di naaksidente ka, di tigok. Siyempre mula sa magbubuti hanggang sa nasa government na ako ngayon, yan congrats sa'yo Lutzohni. Siyempre lahat ngayon guys nagsisikap, oh, 'di ba? Kung naging ano ka na, ang tawag nito, 'pag nag-regular ka na kasi as a government employees, malaking ano na 'yun, achievement na 'yun, 'di ba? Kumpleto ka na sa SSS, kumpleto ka na sa GSIS, kasi 'pag government may mga GSIS 'yan, eh. Oh, 'di ba 'yan ang importante do'n. Kung may stable ka ng trabaho, at least alam mo pagka ano, dating mo ng ano, meron ka ng maasahan na ano. Pero sa'min kasi mga OFW guys, 'pag hindi ka nag-self-employed tulad ng mga SSS na 'yan, wala naman kasi kami niyan, eh. Oh, 'di ba? Kaya halos karamihan ng OFW, wala talagang ipon, halos karamihan. Hindi naman sa lahat, pero depende din kasi sa tao 'yan, eh. Kasi ang OFW kasi minsan hindi din prepare. Kumbaga, pagka mayroon sige lang, depende nga sa tao sa pag-handle mo ng ano. Regular na po ako kuya, 'yan, congrats sa Luzon. 'Yan ang pinakamaganda maging regular ka na employee. Kasi kahit magkapalit ng administrasyon diyan, wala ka ng problema, 'di ba? Mapalit man sila ng administrasyon, diyan sa pinapasukan mo, hindi ka nila mapatalsik kasi nga regular ka na, eh, papatalsikin ka nila, babayaran ka nila ng ano mo, ng serbisyo mo diyan. 'Yun ang maganda pagka government employee ka, katulad ng mga teacher na 'yan, oh, 'di ba? 'Yan ang mga ano ng mga trabaho, pang-lifetime, may dating ng panahon. Siyempre, sa OFW naman kasi kailangan talaga mag-savings ka. 'Yun ang natutunan ko rin diyan. Siyempre ako sa ilang taon na wala na akong savings. Pagka mayroon sige, parang kailangan, sige. Di baling wala kang pera. Pero siyempre guys, tumatanda na natin, kailangan din natin mag-savings siguro. Pero nga, depende na lang yan. Kasi pag-uwi mo doon, balik ka naman sa umpisa. Basta importante, may makita kang ano, ng pinaghirapan mo rin. Para at least, may ano ka rin, may, tawag nito, o sa ano pa, mayroon ka rin remembrance. O, handumanan, o sa Ilonggo pa. Ilonggoon natin. Kasi hirap sa Tagalog. Ayan, mga chat ulit sa inyo dyan guys. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, ipatamsakan naman natin yung ito. Nakatamsak lang kayo dyan sa premium ni kay Lods, ano? Jose Ibanez. Nakasupport ko yan. Ano naman natin sa Lods Oni? Ayan, sige. Lods Jose, maraming salamat sa pa-members mo, Lods. Gawin ko na siguro 3 hours to. Oh, hindi pa ako nagiinom. Ayan. Importante yun. Yung inom, mas okay pa ngayon sa naninigarilyo ka, eh. Diba? Hirap kasi pagka
sigarilyo inom. Ayun, Kuya Mon, maraming salamat sa pabiji-biji mo diyan, Kuya Mon. Ayan, sige gawin na po natin 3 hours ito. Sa lahat po ng 8 million tamsak natin diyan, salamat sa pabiji-biji. Ayan, sa mga ano na lang, 9:05, ayan, tamang-tama yan, 9:30. Mag-in na tayo. Puwede na rin mag-in kasi napapagod din magkuwentuhan. Yung Kuya, bahay work lang po ako. Yun okey yan, Ladzoni. Kasi nga siyempre, at saka siyempre importante din yung sarili mo, alagaan mo siyempre nag-iisa ka lang naman diyan, eh, pagkain mo wala, humanap ka ng mga gulay-gulay diyan, mga masustansyang pagkain, oo. Pero mas masarap talaga 'pag may kasama ka rin sana, eh, 'no? 'Di ba? May sinasabi ka na, "Laban mo naman damit ko, luto ka naman ng ganito, timplahan mo naman ako ng kape." Gano'n 'yan, 'di ba? Kaya ako 'pag umuwi ako nanay ko lang pinapatimpla ko ng kape. Minsan yung, anak ko nga, "Timplahan mo na akong kape." Siyempre binata na yung anak ko. Binata na, may apo na nga ako. Siyempre pagka do'n tayo sa Pilipinas 'pag wala tayong partner, ibig sabihin self-employed na lang tayo. Ayan, Ma'am Chika Live, mega love shoutout po sa'yo. Maraming salamat sa iyong pagdalaw, Ma'am Chika Live. Thank you. Ako 'pag umuwi na lang ako sa Pilipinas, self-employed na lang ako, Ladzoni. Ayan, Ma'am Carmen. Ayan, siyempre, pagka solo kasing katawan natin, malaya tayo. Ating Carmen, sabi ni Ma'am Chika Live, "Malaya ka man, mong tandaan." Siyempre kailangan po natin may partner po tayo sa buhay kasi ayon sa pag-aaral. Pag-aaral. Ayon sa pag-aaral kasi, 'pag may partner ka mahaba yung buhay mo. Totoo ba yan? Ayan, may palaki ako anak na ate ko, binigay ko sa akin nang kunin siya ng asawa niya, papuntang Malaysia, yun, siyempre. Ayan ang importante guys. Well, importante basta malaala ka niya bandang huli. Siyempre kung wala ka namang pamilya, wala ka namang mga ano, siyempre yung pamangkin mo, kung umutang na ano din sa'yo, alagaan ka nila, mas okay yun. Oo. Ayan, Ma'am Chika Live, maraming salamat ulit sa pagdalaw, Ma'am Chika Live. Ayan, hindi na ako minsan nakadalaw sa live stream mo. Nom? Ano 'to, Nom? Kasama kasi pala tulog, eh. Siyempre Muslim 'to, natutulog siya. Ayan, silip-silip din ako sa live ni Ma'am Chika Live. Ayan. Si Ma'am Chika Live ay alam ko nasa UAE din. Ayan, Ma'am Carmen. Ayan guys, may nakapin pa ako sa taas. Siyempre sa camera natin nakapin sa taas. Ayan, nantok. Maraming salamat sa stay home. Stay home ni Ma'am Chika Live. Ayan, kanina pa ako kasi nag-ano, eh. Hindi ako naubusan ng kwento kasi kung ano mabasa ko dun sa baba, nilagyan ko ng kwento. Pangarap na lang magkaroon ako ng kasama sa buhay ko. Yan, nangarap minsan, nabigo pa. Ganun talaga yun. Pagka may darating mayroong kabiguan at mayroon ding ano, dalawa kasi yan, eh, kabiguan tsaka ano ba yan? Kabiguan tsaka hindi ko na mabigkas sa ano. Comment na kayo, dalawa kasi yan, kabiguan tsaka success na lang para maganda. Ano talaga yan, Ladzoni? Yan talagang buhay. Oo. Kaya hindi na ako umaasa pa. Ayan. Siyempre habang buhay, wala, aasa po tayo. May pag-asa. Ayan. Anong topic po? Alam, Ma'am Chika Live, ano lang, nung pumasok ka, kung ano, baga, ano lang to. Rumble lang to topic ko. Yan nga, pag may comedy, mayroong remedy, di ba? Yan, pag mayroong comedy, mayroong remedy. Diba? Kaya nga, sabi nga laughter is the best medicine. Tama ba yan? Tuloy sa Ma'am Chika Live. Mas kung tumatawa ka, ang nagpapahaba din kasi ng bayan tago is tawa. Yan si Ma'am Chika Live, mahilig tumawa talaga yan. Sa live niya. Kung yung tawa mo, halimbawa ay isa't kalahati, gawin mong 3 kalahati. Ayan yun. Rumble o bintuhan po. Ayan, rumble yan, Ma'am Chika Live. Kung kumakain ka ng litson na kalahati, kumain ka ng 2. Ano yan? Yan, rumble po yung ano namin, Ma'am Chika Live. Kasi binabase ko lang sa kwento niya ni Johnny. Nilagyan ko lang ng kwento, pa nag-ano siya. Di ba, parang okay din eh.
May comedy na mayroong remedy. Parang kanta ng Home Along yun, ah. Home Along the Riles. Ayan, kasi nanonood kasi ako gabi ng ano, eh, ng Home Along, eh. Ayan, di ba? Yung mga ito, Rumble naman 'to, ah. Yung mga comedy kasi no'n nakakatuwa panoorin, eh, yung mga Home Along the Riles, yung mga palibhasa lalaki. Kasi paborito kong panoorin 'yan, eh. Yung mga ano dati. Yung School Bukol di ko na naabutan 'yan, eh. Nabutan ko pa 'yun, eh, pero saglit lang yata 'yun. Siyon, tamang-tama ito sa pa-wine ko ngayon, parang asa comedy bar kumpleto na. Ay wow! Yan ang baka nakalabas ko yata ng sa wine ko parang sa comedy bar. Kaya alam niyo guys, yung mga taong mga komedyante matatalinong tao 'yan, hindi niyo lang alam. Agree kayo sa akin? Yung mga comedy ng mga tao, yung mga tulad nila ni ano, yung komedyante, yung mga matatalinong tao 'yan kasi mahirap magpatawa ng tao. Oo. Lods, sa Ibanyes, maraming salamat sa'yo Lods, sa pa-member mo diyan. Kaya kasi mabilis silang mag-pick up ng mga lane niya, di ba? Di ba? Parang idol lang po ito si Panchita. Babalo. Di ba? Yung mga normal na mga ano, Sir Falcon, kanta ka naman. Ma'am Chika, medyo ano, mamaos na ako, eh. Pag next live mo na lang, kantahan lang kita. Mag-request ka lang Ma'am Chika live na kanta mo, tapos praktisin ko yung para pagpasok mo, okey na. Ayan. Si Ma'am Chika live galing kumanta yan talaga, sa live niya. Oo. Ako kasi ang problema kasi nitong ano ko, wala siyang echo kaya minsan na lumalabas yung tunay kong boses, alam mo naman sintonado tayo. Pagdating sa kanta, wala, sablay tayo. Pero siyempre nga, kahit ano naman kantahin mo basta ginusto mo, sumisikat na yung medyo sintonado, eh. Oo, si Chiquito tsaka si Boldock. Namamatay na kasi yung mga magaling mga komedyante. Sila komedyante namamatay na. Ano, oo. Yung mga sikat na komedyante ano. Ayan, may shoutout ulit sa inyo diyan sa 10 million viewers natin, 32 ano na, 30 minutes na. Parang tahimik na ngayon yung YouTube ano, dati kasagsagan ng ano, magulo na masaya, eh. Yan, inaabot natin ko yung Falcon, inaabot ko yun kasi mahilig ako manood talaga nun. Yung may palabas pa si Sam Montaro na ano yan, basta marami ang ano yan, eh. Palibhasa lalaki, pinapanood ko talaga lahat yan. Naubos na mahusay na komedyante, naubos na nga yung Ma'am Chika live. Wala na. Kasi siyempre alam mo naman yan mga yan, mabisyo din kasi yung mga yan, puyat, di ba? Walang tulog, kung wala namang ano sa ano. Pero pagkasagsagan mo pa kasi, di ba? Nabutan ko pa si Dick Israel, di ba? Magaling na ano yun, na supporting actor yun, eh. Di ba? Nung nag-i-end siya, nagkaroon siya ng problema. Kaya nga ganun yun, yung kasikatan kasi na ano na yun. Tayo na lang natitira, kuya. Oo nga. Nasa aming Lods Jose Ibanyes. BG lang. Ako nasa work kasi ako. Yan. Ay, may trabaho ka Lods Jose. Biyernes ngayon. Yan. Kuya tulog tapos tawa ng tawa. Oo, Ma'am Chika live. Kasi yung tawa, sobrang pangit din naman pala. Sabi nila yung tawa daw, magpapagaling din yan. Hindi naman pag sobrang tawa. Siyempre, mabisyo yun. Kasi ako kasi guys, ang style ko kasi, pagka ano yung mga komedyante na yan, pinapanood ko yung tunay na buhay nila, kung anong buhay talaga nila. Di ba kasi pinipictured kasi yung mga ano yan, yung ano niya, no? Si Babalo kasi napanood ko yan, mabisyo talaga yan, naninigarilyo. Tapos sabongero yun. Mahilig sa sabong. Lotis, inaabot natin yan. Diba? Yung mga inaabot ko pa yan, yung mga ano na yan, eh. Kasi batang ano ko, 70s ako, Kasi na yung Ma'am Chika life, hindi, mga millennial pa nga tayo. Millennial pa? Millennial pa tayo, Lods Johnny. Yung Ma'am Chika life, mga millennials pa yan. Diba? Ano yun, mga millennials. Diba?
Batang 90s. Ano ba pag sinabi bang batang 90s dapat natao ka ng 90s o 70s na? Batang 90s eh. 70s tayo pusong millennial. Tama ka, Ma'am Chica Life. Diba 70s tayo? 70s ako eh. Oo. 1975. Ano ako nun eh. Si ano pa nakaupo nun, nakita ko pa 75, grade 1 ako nun eh. Di ba? 1985 pala. Mali naman ako. 75, hindi pala ako tao nun. 1985 pala. Nakaupo pa si ano nun, si McCoy. Nakita ko pa siya, nakadikit pa dun sa ano ng paralan eh, di ba? 1976. Di ba? Ganun yung mga millennials. 19 ano yan. Batang 70s pero millennials ang dating. Ilang taon ka na po? Ayan. Ako Ma'am Chica Life, nasa 44. Ayan. Buong putok. Parang hindi, parang 50, di ba? Hindi pa ako magpo-44 na. Ganun talaga yan. Ano lang. Matanda lang tayo. 1977 ako eh. 76. Mas matanda si Luzoni sa akin pala. Matanda ako sa'yo, kuya. Ilan taon ka na, Ma'am Chica Life? 1970. 75 ka, no? Ano? Matanda pa pala ako. Hindi, okay lang, kuya Luzoni. Anong talaga yan? Lahat naman piling tawagin kuya eh. Huwag kitang kuya uni na lang. Ako baliktad na yung mundo. Ngaran ako. 77 no? Almost 50. Ilang 50 kasi Ma'am Chica Life. Ano na yan? Normal lang yan. Yan ang mga edad talaga na kasagsagan 50s. Mga 40s, 50s, okay yan. 50s, wala naman. Ma'am Chica Life, grabe ka nakita kita eh. Naman. Nakita ko, lolo na rin ako eh. Akala mo lang ha. Ano ka ba? 19 ano ka, Ma'am Chica? Nasa ano ka pa lang, Ma'am Chica? Ano ko na nga, 40 ka pa lang. Tawa akong tawa dito. Yan, tawa dito. Marami kasing lola. Kasi kung nag-asawa ka ng 18 years old ka o 14 years old, siyempre mag-lola ka na talaga nun. Kasi nung unang panahon kasi mga bata pa nag-asawa. Ngayon, mahirap na. Yung iba ngayon, 30 na, wala pa mga asawa. Pag-asawa talaga maganda sa babae, 25. Tama ba? Kasi pag nag-asawa ka na ng looking BB tayo, Ma'am Chica at Kuya Palcon. Ganun talaga yan. Kaya may diskarte yan sa pabibi-bibi na yan. Nauso yung mga, di ba iba sabon, papabinat ng mga ano. Siyempre. Ganun talaga yan. Kuya, ako wala. Yan ang importante dyan. Kaya nga yung ano ngayon, yung kung komedyante ka kasi, kung mahilig kang tumawa, tingnan mo yung mga tao mahilig sumimangot. Parang panakita na magulo na yung mundo. Tamang good vibes lang yung Ma'am Chica. Maganda kasi pag good vibes. Gawin na natin good babes. Gawin na good vibes. Tamang good vibes na kasi. Ayun kasi nagpapano sa atin. Kasi pagka stress ka, pag naisip mo, ay nako, hirap yan. Ano mo naman nagpapa-stress sa tao pag walang pera eh. Ayan Ano sabi pag walang pera talaga, stress talaga tayo. Siyempre. At anong sabihin mo pag wala kang pera? Siyempre. Ano bang mas masaya? Yung mayaman o tamang-tama yung tulad natin na medyo kapos pero makakain din. Siyempre, pagka medyo tulad natin ng mga estilo ng natin, masaya po tayo. Para nyo ba yung maraming pera masaya? Hindi. Kasi pag marami kang pera, delikado din. Mas masaya may husband, vitamins. Yan yung sinasabi ko, Ma'am Chica. Masarap talaga pag may husband, vitamin. Kaya nga sabi ko yung pag-aaral nga, yung may partner sa buhay, mahaba talaga ang buhay niyan. Hindi ba pansin yung mga matatandang dalaga, maiksi yung buhay? Sabi niya, wala ka naman ng dito sa mundo, wala ka naman inasikaso. Di ba? Kaya napapansin niyo yung mga taong barumbado, di ba?
mahaba yung buhay. Kasi pinipigyan pa ng pagkakataon na magbago. Ano dyan? Ayan, kulang sa vitamina, Ma'am Chika Life. Tamsak harang, ayan, maraming salamat kay Ma'am Samra. Pagka kulang ka sa vitamina, ibig sabihin, namumutla ka. Pero kung mayroon ka ring husband, Ma'am Chika Life, namumutla ka rin yan eh. Kasi puyat rin. Minsan kasi sa gabal din minsan sa pagtulog mo kasi yun eh. Tamsak harang, Ma'am Chika. Ma'am Desia, may ginag-shoutout. Ayan, maraming ginag-shoutout. Disconnect to Ma'am Samra. Ayan. Ayan. Pero meron naman iba kasi na sabi nila pagka may vitamins ka, may partner ka daw, sa gabal o sa pagtulog yan. Napupuyat ka. No? Oo, hindi kaya sa gabal. Oo, minsan ano din yan, disturbo sa pagtulog, Ma'am Chika. Okay. Di ba, Ma'am Tasia? Siyempre tayo, wala tayong ano dito eh. Oh. Yan yung ano nila. Pero depende naman yan. Siyempre, depende naman. Oh. Kaya ano kasi yan, pagka may partner ka sa buhay, nakaka-blooming. Ano ba? Kasi pagising mo ng umaga, pagising mo, siyempre, pag nagwalis-walis yan. Tapos nakanta-kanta. Ay, nako. Sigurado, nakaano yan. Di ba? Ano kasi mga ano ng mga girls eh. Naman natin yan. Pero pagka umaga pa nagising yan, tapos nagwawalis-walis dun sa loob ng bahay. Tapos maaga magtimpla ng kape. Hindi naman. Hindi naman sa gabal. Happy nga. Oo nga. Sabi mo, hindi naman happy. Sa akin naman kasi, siyempre kanya-kanya tayong pananaw. Ano yun, Sir Falcon? Hindi mo sama. Sabi kasi sa akin kasi, pag may partner, ayun Chika Man Live. Sabi ko, sa gabal kasi pagtulog yan. Kasi nakakapuyat yan. Kasi may istorbo. Shout dito! Siyempre, kailangan po natin may partner sa buhay naman talaga. Hindi naman hindi pwede. Ako nga, pag umuwi ako malungkot kasi wala akong yung walang taga Siyempre, ganun talaga yung buhay. Ni, shout! Ayan, sabi ni Ma'am Zamra. Diba? Tawa si Ma'am Si Ma'am Tisha nga, hindi naman daw eh. Sa gabal, siyempre. Siyempre, pagka masaya kayo, okay yung mag-partner. Masaya talaga yun. Pero mahirap yun. Pagkatulog mo, pagising mo, may malaki na yung mata mo eh. Ibang usapan yun. Baka gusto mo makasawa sa Falcon. Siyempre, darating tayo, Ma'am Samra. Siyempre, malayo pa tayo eh. Kaya nga sabi ko, pag may partner kasi mahaba yung buhay. Kaya ayaw kong umutsi yung buhay ko. Siyempre, maghanap tayong partner. Kasi minsan, naisip ko rin, baka disturbo na sa pagtulog minsan yun eh. Puyat lang ako eh. Agad-agad. Ayan, kwento lang yan eh. Siyempre, tawang na yun. Pag may kailangan nga, lahat ng gusto mo, ibigay sa iyo. Siyempre, may kanya-kanya kasi May iba kasi pag may kailangan, hingi ka eh. Black eye mo na bago Nagsawa ka na, Sir Falcon. Ay, hindi ako nagsawa. Pag mahal mo isang tao, hindi ka nagsawa sa mga, di ba? Jowa, asan ka na? Ayan. Darating talaga yung para sa'yo. Siyempre guys, yun nga sabi nila, pagka mayroong nawawala, mayroong darating, mas mahigit pa. Di ba? Nahugot yun. Sabi nga ni Ma'am Chikra, paspasan na daw. Alam ko in love ka. Siyempre, alam mo, Ma'am Samra, in love tayo, siyempre. In love tayo sa taas. Ay, alam mo na. Ba't sa akin napunta? Ayun, tawa si Ma'am Chika Live, di ba? Pero totoo naman kasi yan, guys. Masarap kasi may partner sa buhay.
Oo, yun naman kasi ang ano, yun naman talaga kasi ang, plano, dapat may partner sa buhay. Ayun nga sabi. Sabi nga magpakarami, 'di ba? Yung iba kasi naman kasi pilosopo naman kasi, yung iba kasi sabi diyan yun raw yung sinasabi na magpakarami daw. Oo, eh, siyempre nung unang panahon kasi guys konti pa lang yung tao. Siyempre kailangan magparami. Eh, ngayon ang punong-puno na yung mundo natin magparami ka pa. Diyos ko. Kasi para kung mawala meron 'yan, 'di ba? Siyempre mayroon tayong ano, minamahal siyempre. Dami tayong minamahal sa buhay, mag-praise God. Yun kulang pa, ayun. Siyempre gano'n talaga ang buhay natin, oh. Mayroong, ano ba 'yun, hindi ko na alam ang salita. Mayroong kabiguan, mayroon ding, kasiyahan. Ayun, shoutout ulit sa inyo diyan guys sa 11 million viewers natin diyan. Ayun, oh, sila Sonny, hindi ka pa naantok Lord Sonny? Ayan. Double kayod pa, oh. Oo, kayod pa kasi hindi naman hinahanap 'yan hindi naman hinihintay kasi 'yan. Dapat kasi na 'yun nga sinasabi ng mga matanda noon. Yung swerte daw, yung, alam mo yung, kapalaran daw, hindi hinihintay 'yan, hinahanap 'yan. Hahanapin na natin. Swerte daw, hindi naman swerte ang tawag diyan. 'Pag sa suga ang tawag kasi swerte guys, sa sugal lang 'yan. Siyempre kumbaga ano, pinagpala tayo. Ayun, 'di ba? Gano'n yung mga ano, mga words natin. Naku, sa panahon ngayon kilos-kilos. Oo, Ma'am Chika Live dapat nga sa panahon sipag. Oo, may kailangan may sipag, may diskarte ka, Kasi sa panahon ngayon iba na kasi ang panahon no'n, eh. Kaya kami gusto ko magpakarami, hindi puwede, mahina ang bahayan ko. Yung gano'n naman talaga Ma'am Tesha, mayroon namang talagang, binabiyayaan ng mga anak, mayroon namang hindi. Normal naman 'yan, at least masaya naman yung buhay, 'di ba? Kaya pa kuya masaya ako dito sa piling mo, ayun. Siyempre gano'n talaga Lods, 'Yan, Oni, magsawa ka na para mayroong kasama sa buhay, 'di ba sabi niya? Oo, gano'n talaga 'yan. Mayroon talagang, 'yun, oo. Wag ka ng maghanap-hanap basta importante yung mahalaga talaga. Importante naman, siyempre may mga ayan, Ma'am Tisha Hansel Mila, shoutout sabi ni Ma'am Scarlett. Siyempre hanapin natin yung, ayun, 'di ba nga sabi nga 'di ba sa manood niyo sa mga viral na minsan nung dumating sa buhay ko yung ganito naman siya yung naging lucky charm ko. Hanapin natin yung mga gano'n, 'di ba? 'Di ba Ma'am Scarlett? Ayan, Oni, kila shoutout. Ayan. Oni, 'wag mo antayin tumanda ka na, mag-asawa ka na. 'Di ba? Oo. Kasi yung pag-asawa kasi daw sabi nila, pinag-isipan yon kasi din daw kanin niya kung subo mo yung luha. Hindi naman gano'n kasi matanda na tayo, maghanap na talaga tayo. Hmm. Eh, siyempre piliin mo rin yung tao na maka-partner mo sa buhay. Ibig sabihin, yung dadalhin ka sa tamang landas, hindi naman yung dadalhin ka do'n sa kapahamakan mo, siyempre do'n sa dadalhin ka sa tama, ayun. Chika Live, Miguel Love, shoutout po. Ayun. Yung nagbigay ng pagbabago sa buhay natin. 'Di ba barumbado ka noon. Basic pa, bye. Ayan, sige Ma'am Scarlett, maraming salamat sa pagbibidyo. Ma'am Scarlett Vlog, Miguel shoutout po. Hindi tulad no'n, halimbawa barumbado ka nung nakilala ka niya. Eh, nung dumating sa buhay lalo kang naging barumbado. Masama 'yun. Dapat nagbago ka na nung dumating sa buhay mo, 'di ba? Ay naku. Kwentong barbero lang tayo. Ayan, maraming salamat Kuya Mon sa pabiji-biji mo diyan. Ayan, sa lahat ng mga single po diyan, dapat maghanap na rin po kayo. Hindi naman hinahanap, talagang, manaliksik, sabi nga nila, 'di ba? Minsan akong nagtangka sa buhay, umulit, sabay ulit, 'di ba? Boss padikit po, bisita niyo 6 na lang para 5K na po. Ayun, 6K na lang. Sige baba mo Ma'am Chika Live. Pagtapos mo idikitan natin 'yan.
6 na lang pala, kay Lods Onin yan, I think ano na yan, ayan. May shoutout ulit sa inyo diyan. Siyempre ipipin po natin. Ngayon guys, may ano tayo, tamang-tama yan, maging 3 hours tayo. 2 minutes and 49 minutes na rin ako. Masarap minsan magkwentuhan tungkol sa buhay. Salamat po! Ayan, sige. Lods Onin, ipin ko na to sa inyo. Ayan. 6 na lang yung kulang. O, di kaya na to. 6 na lang pala yung kulang. Ayan, tingnan natin. O, hindi pa. 5, ano yan? Kami ni Ma'am, 5K na po. Ayan, 259. Ayan. Ayan guys, may binaba ako dyan, yung binaba ni Ma'am Chika Life. Hindi pa nakadikit, iwan na po kayo ng bakas. Ayan. Si Ma'am Chika Life po ay nag-live yan, always. Ayan, malaki nga yung mga viewers na yan. Iwan lang po kayo ng kay Ma'am Chika Life kasi ako nakadikit na ako kay Ma'am Chika Life. Kaya nga maganda yung title ni Ma'am, Chika. Yung live natin, Chika Life lang. Diba? Kaya nga sabi ni Ma'am Chika Life sa akin, di ba dito kasi kasi Falcon eh. Kasi nga sikat ka naman sa yung Falcon dyan sa UAE. Kasi yan ang alaga ng mga ano dyan. Mahilig sila dyan ng mga Falcon. Oo. Yung mga Amir. Diba? Alam niyo yung mga Amir. Ay, Prinsipe na lang kasi Prinsipe at saka Ayan. Ayan guys, may nakapin pa ko. Support naman natin yung bahay ni Ma'am Chika Life. Ayan, sinasabi niya, life is Chika. Balikan ko po kayo. Ayan, nagbabalikin si Ma'am Chika Life. Ayan. Balikan ko po kayo. Ayan guys, samantama yan. May 8 minutes pa naman tayo natitira. Nalabi sa ating mga oras. Ayan. Tamang good vibes lang po din. Kwentuhan lang. Ayan. Walang personalan. Ito ay kwentuhan lang. Ayan. Walang samaan ng loob. Ito ay pawang ano lang. Katang isip lamang. Pero minsan, mayroon din katotohanan. Balikan ko po kayo. Sabi ni Ma'am Chika Life. Enjoy po natin yung buhay natin. Siyempre, yung buhay natin ay hindi natin alam. Di ba? Kaya nga sinasabi nga nila, bawat gising natin sa mga isang biyaya po yan. Baga, isang ano po sa buhay natin. Siyempre, pag-gising mo na umaga, ay, gising na naman ako. Ma'am Chika, ganda mo talaga. 4 na lang, salamat po. Ayan, 4 na lang sabi ni Ma'am Chika Life. Silipin nga natin. Ayan guys, support naman natin. Ayuda naman dyan. 4. For the first time. Ayan, 4. 4,999. Ayun, isa na lang, oh. Ayan, isa, oh. Ito. Ayan na. Ayan. 4,999 na. Panoorin ko na lang to para hindi sa malagasan. Dan dikit kalembang nakapin. Ayan. Ayan, Ma'am Chika Life. Ayan. Pasobrahan nyo na lang 5,000 si Ma'am Chika Life. Dalaw kayo sa live ni Ma'am Chika Life. Nagpapagames sa minsan doon. Yung ano yun sa kanya eh. Yung tumatakbo-takbo. Yung ang tawag niyan. Yung matirang matibay. Sure, full vitamins. Scarlett Vlog, ating maraming salamat po. Ayan. Maraming salamat si Ma'am Scarlett. Ayan. Ayan, panoorin ko na yung video ni Ma'am Chika Life. Oh, diba? Oy, daming paro-paro Ma'am Chika Life lumilipad, ah. Ayan. Ligwakan. Oh, ligwakan pala yan sa kanya. Ayan, ay, si Bibi Boy. Ang haba ng buhok ni Bibi Boy. Ayan, Ma'am Chika Life, panganay mo yan? Dan sa nakapin. Ayan guys, anong 5,000 na yan si Ma'am Chika Life. Siyempre, supportive yan si Ma'am Chika Life. Nagre-reaction po yan sa Mardy. Ayan. Bunso po. Wala nang kasunod yung Ma'am Chika Life. Bunso talaga yan. Final na yan, final. Kaya ako yung bunso ko, ano na eh. For grade, grade 11. Ano ba? May ito na graduate po. Okay. Parang ano na to, panghuling baby mo na pala ito. Parang ano. Menopausal baby ba? Tama sa mga. Kasi nasabi ko, kasi kami, mayroon kaming menopausal baby yung nanay namin. May bunso kami, ano pa lang ngayon? First year college pa lang ngayon, bunso namin. Oo. Pero ang sinundan niya, may git na 30. Yung huling ano ng nanay ko. Kasi dalawang college ni Ma'am Chika Life, ibig sabihin, layo na ng agwat nito.
O, di ba? Ayan. Maraming salamat ang dikit niya kay Ma'am Chika Live. Putik. Talaga. Hindi lang naman kayo Ma'am Chika Live ang minupos. Kami di malaki. May minupusal din. Oo, ganun yun. Ayan, maraming salamat yung dikit niya kay Ma'am Chika Live. Gawin niyo po 990. Tingnan natin. Sana all 5,000. Laki ng bahay. Ayun, 5K na si Ma'am Chika Live. Ayan, dilagan natin. Meron pa pala akong dikit dito. Maraming salamat po. Ayan, panoorin po natin yung video para kapit na kapit. Yan yung sinasabi. Sir, ulit naka-off ang comment, hindi kalimbang. Sino yan? Sa Ma'am Blazy pala. Hindi ko napansin. Ma'am Blazy, may shoutout sa'yo, Ma'am Blazy. Ayan, sila po ay magkaan rin yan. Nila Ma'am Chika Live yan. Ni Frelads Nelson. Siyempre, pag dyan si Ma'am Blazy, yan si Frelads Nelson. Tabi yan sila eh. Kapag nag-Sir Oni yan, ibig sabihin, si Ma'am Blazy ang gumagamit yan. Pagka hindi yan, pagka sabing pinsan, ayan, si Frelads yan. Ano yun? Ayan. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa inyo dyan guys. Ayan, siyempre maraming salamat sa pag-stay sa aking bahay. Ayan, kaya naka 3 hours din po tayo. At kwentuhan lang, di ba? Masaya naman tayo. Tamang good vibes lang po tayo. Dubos na daw. Shoutout po Sir Falcon. Paki-shoutout mo daw sila Ma'am Scarlett at si Ma'am Alilaba. Ayan. Shoutout sa Ma'am Scarlett. Ito si Silvio. Nagamang friend Lazak. Nagamit mo yung pangalan ng Ma'am Blazy. Sonic Vlog, Dan. Hindi si Ma'am Blazy ito. Si Prelads na yun. Sinasabi ko si Sir. Natak. Ano yan? What's Ma'am Richelle Evangelista Live? Naka-live din si Ma'am Richelle. Tama-tama, mag-i-end na rin po ako. Naka-live din si Ma'am Richelle. Ayan. Sonic Vlog, Dan. Ayan. Mga guys, maraming salamat sa nagdikit kay Ma'am Chika Live. Yung buhay natin ay chika-chika lang. Ayan. Chika Minute. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Chika Live, sa pag-stay. Dala ko guys sa live ni Ma'am Chika Live. Good vibes po dun sa live niya. Kumakanta po siya. Ayan. Nagre-reaction din po siya sa Mardi. Ayan. Meow, meow. Zizika Blazy ng Dubai. Miguel out, shout out. Sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan. Dubai. Maganda kasi sa Dubai talaga. No? Sir, Sion, shout out. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Kablazy ng Dubai. Ayan, may 3 minutes na lang po tayo, guys. Maraming salamat po. Ay, sorry po. Ayan, guys, yung binaba din si Lads Oni. Ay, nagpupuyat na tuloy si Lads Oni. Kanina pa tayo ang dapat nakatulog na yun si Lads Oni. Anyway, maraming salamat sa iyo, Lads Oni. Sa patuloy na pag-support sa aking live stream, pagkwentuhan yan. Kablazy ng Dubai. May love shout out, sabi ni Ma'am Chika Live. Ayan. Ma'am Chick shout out. Ayan. Ma'am Chick shout out po. Ayan guys, maraming salamat sa padikit kay Ma'am Chika Live at saka doon sa kay binaba ni Lods Oni. Support naman natin sa Lods Oni. Supportive po yan. Ayan, pag may mga premiere po kayo, dami po siyang mga alagad din. Nakatambay yung mga gadgets niya. Ayan. Maraming salamat. At siyempre guys, sa lahat na nakatambay niyan, sa lahat ng mga members ko, maraming salamat. Kay Lods Jose Ibanez, maraming salamat sa pamember mo, Idol. Kay Kuya Mon, napatuloy na pag-BGB dyan kay Frelods Nelson, kay Ma'am Blazy. Sa mga kaibigan po natin ng pag-BGB dyan. Maraming salamat sa inyo. Pag walang nagmahal sa akin, magsuot na ako ng bestida. Ayan. Oo, hindi. Kung depende naman kasi yan, Lord Sony. Kung masaya ka naman being a single, okay lang yun. Diba? Diba? Pero kung may ano ka na parang kulang talaga, hanapin mo yung kulang para makita. Siyempre. Tiyaga lang naman kayo. Yan sabi nila, pag may tiyaga, mayroong nilaga. Kumbaga yung ano natin, yung bagay yung, ano ba tawag mo? Pero kung mga Ilonggo lang sana to, okay lang mabilis lang pagsalita. Maya pa, si Richelle. Ayan si Ma'am Richelle, di ba? Sabi, bawal ayun, tama yan Ma'am Chika Live. Sa bawat hamon ng buhay,
ay dapat 'wag tayong sumuko. Oh, di ba? Ay, sabi nga ni Kuya Kim, eh. Ano yung sinasabi ni Kuya Kim. Pero ano, kalabanin ko si Kuya, ang buhay ay wither-wither lang, hindi naman gano'n. Oo. Ma'am Tesha Hansen, hello po. Siyempre ang buhay po natin ay bigyan po natin ng direksyon, oh, di ba? Yung, siyon sayang yung tsorba, oh, di ba? Alam niyo yung tsorba, masarap dito yan, guys. Oh, ma'am, chika lang yung ano, pag magluto kang kasama ko yung tsorba. Yung, beans yun, yun lang po, no? Oh, masarap talaga yun. Oo. May kulang talaga, ma'am chika, nasa puso ko pa rin siya. Ay, wow, humugot na sila sa niya. Oo, tama yan, Ma'am Desi. May kasabihan, mamatay na kung mamatay, huwag kang susuko. Oo. Oo, huwag kang sumuko, guys, kasi ang bawat hamon po ng buhay natin dapat ay do or die. Oh, bring back. Yun, di ba may kanta? May kanta. Bring back memories, bring back. Ma'am Teresa, hello po. Ayan, pwede naman. Ano nyo po, ibalik nyo po yung ano, bring back the memories. Ganun talaga yon. Simple lang naman yan, guys. Kung gusto nyo maka-move on kasi, yun eh, iba kasi hindi maka-move on. Ano kasi kayo maka-move on, guys? Kasi yung Facebook, lagi nyo sinisilip. Huwag nyo kasi sisilipin yung mga Facebook ng ano nyo kasi paano kayo maka-move on? Yung silipin, yan, mga stickmate yan. Kung sinisilip nyo kasi, hindi na kayo maka-move on. Kablain si Miguel Out, shout out. Ayan. Siyempre, oo. Siyon, itapon mo na yan. Psycho change plan na. O, di ba? Oo, ganun dapat. O, siyempre, dapat ano natin yan, guys. Lahat po ng mga plano natin sa buhay, dapat. Siyempre, yan natin sa taas. Yan, para maging maayos yung lahat. Ay, ano yung mga ano dyan. Yan ang pinaka-importante sa lahat yan. O, di ba? O, ano? Ay, naku. Sabi nila, masarap mamuhay. Ayan. Na mayroong ano sa buhay. O, di ba? Kasi wala naman talagang alis sa mundo na ito, guys, na buhay. Namuto kasi yan eh. Yung chika live, yun kasi sa akin. Yun kasi ano ko. Yung narinig ko. Ay, yung ano ko, yung kasabihan ko, walang alis sa mundo ito na buhay. O, di ba? Pag mayroon, sabihin nyo lang. Noong unang panahon siguro, siyempre. Pero siguro mayroon. Siyempre, makadating yung panahon na magkaroon po ng tinatawag nilang rapture. Di ba? Sa mga ano na nakaano. Ayan, siyempre, ano yung sabi natin? Thanks, blood. Ma'am, si kaya ko po umalis na nasa puso, isip ko po kahit anong gawin ko. Siyempre guys, kung ayaw mo, kung mahal mo pa rin yung isang tao, yung gawan mo ng paraan para manumbalik yung pagmamahal na. Wag yung, halimbawa, wag mo na siya ng, halimbawa, may dapat kang baguhin doon, baguhin mo na, di ba? Ano ang mga alis? Di ba, Ma'am Tesha? Kasi si Ma'am Tesha, masaya na yan kasi nga, daming anak yan si Ma'am Tesha. Hindi nyo lang alam. Oo, daming mga anak yan si Ma'am Tesha. Nanganak na yata yung ano ni Ma'am Tesha, dami siyang mga anak. Hindi nyo alam pa si Ma'am Tesha. Dami siyang mga anak. O, diba? Ayun guys, maraming salamat sa inyo dyan sa stay. Naka 3 minutes na, naka 3 ano na pala. Ma'am, si kaya ko po umalis na nasa puso. Ayun. Siyempre, dapat pag kaya mo siya mawala sa'yo, suyuin mo ulit ng mga ano dyan. Baka may jowa bells na. Yon, ikaw lang po dyan. Galaw-galaw na. Siyempre. Ibig sabihin, Ma'am Chikalay, pag ayaw pa rin umalis sa puso niya, baka wala pang jowa yun. O, di ba? Hindi na nanganak si Katkat. Hindi pa nabubuntis. O, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Sumuntis maraming ano yan. Mayroon si Katkat niya. O, di ba? Umalis talaga. Pero kailangan kong kalimutan. Ayaw ko lang umalis talaga. O, di ba? Ganon talaga yan. Siyempre normal yon. Siyempre bigyan mo na ng time. Kumbaga yan sinasabi na pag kayo yon, siyempre ikaw ka ng paraan. Hindi naman pwede niya na pero yun nga. Visit in lababo ka pa sis.
Siyempre. Yun kasi mahirap. Siyempre, unahin mo na. Kasi yung, siyempre yung, ano ba yan? Nabubulol ko lang. Wala akong makabigay ng di ba? Sabi ni Ma'am Chika, in lababo. Kalokohan na yan, Oni. Hindi mo nalimutan. Ayaw mo lang kalimutan. Oo nga, Ma'am Tesha. Oo. Sabi ko nga kung gusto mo mag-move on, simple lang yan. Dali lang yan. Oo, tama yan si Ma'am Tesha. Siyempre, yung ano Lechoni, ano natin, mas kanya-kanya tayong ano eh. Wag natin po yung puso ni Lechoni kasi nandoon pa eh. Diba Lechoni? Kaya nga, siyempre, pwede yun kasi wala pa naman, halimbawa, yung minamahal mo, wala pa namang ano yun. Siyempre, kung may pagkakamali ka nung una, sa panghuli nung, gawan mo ng paraan na may pwede mong baguhin. Ganun yun, di ba, Ma'am Tesha? Sige, Mama, try ko po. Ayun. Tesha, sino nga, pakisampla si Sion. Hindi. Oo. Ang ano kasi dyan, bakit ka nagkaroon ano, yung mayroon kang hinakit sa puso mo. O, di ba? Tama ako, Ma'am Chika Life? Tanggalin mo yung puot. Yung sinasabi, tanggalin mo yung puot sa puso mo. Yan. Mawala yung ano mo, yung galit. Kasi puot yan, parang galit yan eh. Kaya hindi ka makaalis-alis dyan. Ganun yun. Ganun yung mga sekreto. O, di ba? Tama ako, Ma'am Chika Life? Oo, siyempre. Ma'am Chika! Yan ang importante. Matuto kang magpatawad o tanggalin mo yung puot sa puso mo. Ba't ka magaling ba, Char? Bakit ba? Yan. Nagpatawad po tayo. Masarap yung pakiramdam pag mayroon pong kataparan sa ating mga puso. O, di ba? Ayan. Siyempre, kailangan naman natin talaga yan. Yan naman pwedeng hindi. Kasi yun naman importante sa buhay ng tao eh. Oo. Kung nakasala ka, siyempre hingi ka ng kapatawaran. Pero wag naman lagi na nagsala ka, hingi ka lang lagi ng hingi. Mali na. Oo. Ayan. Di ba? Tingnan mo si Ma'am Tesha. Ma'am Chika, in love lang po sa sobra sa kanya. Kaya po, nahirapan po akong makalimot. Ayan. Ayan nga, ayan ang yung pagka-in love, mahirapan makalimot talaga. Ako, pag ganyan ka, di ka makamove on. Tatanda kang tigang. Nagalit na si Mama Tesha mo sa'yo, Ladzoni. Hindi naman. May ano kasi dyan. Yan nga sabi nga, pag mahal mo pa yung isang tao, gawan mo ng paraan. Kasi kung wala naman siyang partner pa, ano na paraan, di ba? Give pangalawang chance. Di ba? Second chance. Pero pangatlo, pang-apat, hindi na yan pwede. Yan, welcome to Tingangers. Ayun, welcome. Kung pag hindi mo ma-welcome ka talaga sa Tingangers. Mahirap maging tigang. Hindi, siyempre depende naman sa yan. Huwag niyo isipin, wag mo na, kapag ganun kasi ang sistema, Ma'am Chika Life, Ma'am Tesha, wag mo isipin yung mga ganung bagay. Para hindi ka maging tigang. Oo. Daming pagkabalahan. Oo. Sa isip lang naman yan, yung mga ganyan-ganyan. Pagka hindi mo naisip yan, ano yan? Alaga ka ng mga baboy dyan, mga manok, mga kanding, halabaw, baka. Pag natigang ka, mag-focus ka dun sa mga alaga mo. Diba? Kasi marami naman kasing, mayroong nga maraming naghihiwalay din dahil nga hindi na makano doon, mas inuuna pa alaga yung mga alaga nila, di ba? Wala nang time. Kaya nga parang tawag nito, baliktaran lang yun. Oo. Welcome to Tingangers. Sana makamove on ka na. Hindi makamove on talaga yun si Lechoni kasi mahal niya pa daw eh. Ang problema kasi, paano siya makamove on kasi mahal niya. Pero mahal niya, pero hindi niya naman ginagawa ng paraan. Kaya nga po, sa pilitan ko po inaalis sa isipan ko. Kaya nga po, whitey-whitey ko araw-araw para malibang po. Ayan. Hindi. Ano ba yan? Hindi tayo kasi hindi ako relate sa mga ganong bagay kasi siyempre alam mo naman tayo. Happy and contented na tayo sa buhay natin ngayon. Ano ba? Ang importante guys, may happy. Hindi, ganyan naman talaga. May mga darating na pagsubok sa buhay natin. Pero, yun dapat, baka yung para sa iyo, dinadaanan ka na lang.
Di mo pansin, wala na, ubos na. Oo, yun. Bakit ba kayo naghiwalay, sis? Baka marites lang. Ano, siyempre, may kwento din sa Ilazon. Wala na marites si Ma'am Chika Live. Siyempre, si Ma'am Chika Live, sa pangalan pa rin, Chika Minute yan. Chika is life. Chika mo na yung Lazone. Yung mga ano lang, mga konting effects lang. Oo, sabi ni Ma'am Tisha, wala na, ubos na. Pag lagi mo din na, uubos na yan. May kwento mo na Lazone, ano daw. Siyempre, ganun talaga yan. Sabi mo, mahirap makamove kasi mahal niya pa nga. Ang problema nun, kung mahal ka pa niya. Mahirap naman kasi yun, nagmahal ka. Ikaw lang nagmamahal, tapos siya hindi. Hindi na tama yan. Hindi, sis. Hindi, sis. Yun, bro. Yun, chika. Hindi, yun ang tawagan kasi nila eh. Hello? Yan ba yun? Baka, bro, yun. Hindi ko alam ha. Dito kayo. Alam mo sa'yo ni Ma'am Chika lang. Alam mo, sorry. Ayan kasi sinasabi ko. Pagka, ang mahirap kasi dyan, baka ikaw lang nagmamahal. Tapos siya hindi naman. Wala, lugi. Oo. Lalaki yan. Lalaki yan. Babae yan. Sige mo, chika na. Kala ko girl, lalo. Ayan. Oo. Laki yun si Lazone. Kaya nga sabi ko, girl, sis, siyempre, ganun naman ang tawagan talaga. Kasi ngayon, baliktaran na kasi Ma'am Chika Live. Yan sinasabi ko, pwede siyang, girl. Ang girl, pwede mo tawagin mga boy. Oo. Baka meron din kasi yan. Siyempre, yan yung sinasabi. Alam mo kasi ang nakakasira talaga ng relasyon, yung may technique kasi dyan eh. Nagpayo ka lang mo naman. Marinig tayo nito sabihin mo. Nagpayo ka lang mo naman sabi diba? Siyempre, yung ano kasi, bawat may matutunan ka talaga dyan. Yung kumbaga, pakumbaba, yung medyo mainit yung isa, siyempre kung medyo mainit yung isa, medyo bababa ka. Pagka medyo mababa yung isa, tataas ka. Ganun yun. Ayun nga sinasabi ko, yung sobra, nakakasama din. Yung, lahat kasi ng sobra, masama din. Lahat ng kulang, nakakasama din. Dapat sa gitna lang lagi. Di ba, Ma'am Tisha? Oo nga, nako, pag kung tawa mo na yan, baka makapigil mo, iwan ko na lang sa sunod nun. Hindi na marinig yung Tisha. Kaya sobra. Yung nga sabi nga, pagka tinatawag kasi na sulit. Sulit kasi yung tawag doon eh. Sulit ako, gano'n, di ba? Pag sinasabi kasi yung sulit, guys, dapat huwag kang maging sulit. Kasi pag sulit ang tinatawag kasi nila, kahit mali na yan, kinakampihan mo. Tama ba ako? Dapat sabihin mo, sige, hindi ako sulit, ano lang yan. Patuloy namin yung relasyon namin. Parang kandidato lang naman yan. Solid na ano ko, pero siyempre, pag solid ka kasi, lahat ng mga mali niya, kakampihan mo. Yung ano yun, ang pipiliin mo yung mga katulong sa atin. Hindi pwedeng solid. Kasi pag sinasabing solid, nagiging ano ka na nun. Dapat ano lang, tama-tama lang. May jowa na ba na iba? Sige, interview tayo ni Ma'am Chika Live, ha? Kasi Chika Minutes po tayo ngayon. Ipalitan natin yung live ng Chika Minutes muna. Okay ka niya, Ma'am Chika. Pahaba yung live natin ito. Hindi, kasi hindi masama ang sobra, ang pagmamahal. Namiligay ang masama, dinidibdib mo. Ayun. Oo. Kasi dapat lahat ng bagay kasi mayroong hangganan. Ganun yun. Mo yung pangkawala kaya di ka makamove on. Hindi nga natin alam kung ano nga. Kasi sa bawat isa kasi kasi kung naghiwalay kayo, bawat isa kasi ng side, mayroong mga ano yon.
Mayroong mga dahilan yon. Oo. Kasi dapat lagi sa gitna ka. Halimbawa, tulad sa'yo, ikaw ang tagapamagitan, ako sa gitna ako lagi. Siyempre, pakinggan mo muna yung side ng ano, kung bakit sila naghiwalay. Baka may kasalanan ka rin. O may kasalanan din siya. O, di ba ganun yun? Di ba, Ma'am Tesha? Ma'am Chika Life? Bakit di mo suyuin ulit? O, di ba? Yun yung sinasabi ko, Ma'am Chika Life, suyuin niya ulit. Kung wala naman siyang partner, bakit di mo suyuin, di ba? Ano yun? Kung marami siyang tao, gawa ka ng paraan. Pero wag naman yung masyadong ano ka na, makaawa ka na. Hindi naman, yun naman tama lang. Pagka ayaw niya na talaga, huwag mo nang pilitin. Kasi magkakaroon na ng ano yan. Kasi once kasi na nagkaroon ng problema yan, yung tulad kasi ng ano yon. Tandaan nyo guys, tulad ng mag-asawa yan. Halimbawa, tulad sa'yo, yung asawa mo, pinagbubuhatan mo ng kamay isang beses, hindi na mawawala yan. Sa tuwing mag-away kayo, ano mo talaga ng kamay mo. Kasi naumpisahan mo na, di mo napapansin niyo yung ganyan. Kaya nga, habang maaga pa, ay agapan nyo na. O, tama ko, Ma'am Tesha, di ba? Ganun yun. Ganun yun kasi ang pag-ibig. Kasi pagka may away, dapat bawat away nyo, may matutunan ka rin doon. Di ba? Mayroon naman kasing babae na pag nag-away ko nanahimik lang. Eh, ikaw naman na kaya mo ng tahimik, gusto mong sumasagot. Siyempre, mag-away talaga kayo noon. Ako na rin kasi sumuko, kaya hirap po akong makalimot. O, di, sinusuni pa lang. Tingnan mo din, mahirap kapag pilit. Oo, mahirap din kasi pag pilit yan, guys. Pag pinipilit kasi, mahirap talaga yan. Mayroon naman pinipilit na masarap. Mayroon naman na mahirap. Kung gusto mong balikan, suyuin mo sa gawa, hindi sa salita. Ayun, tama, Ma'am Tay. Ipakita mo kasi na ano ka, na deserve ka rin niya. Ganun na. Tapos talaga, sabi mo, kasabihin mo, galing nagpapalkon. Siyempre, wala namang perfecto guys sa buhay natin. Lahat po tayo nagkakamali. Basta yung pagkakamali natin, tanggapin po natin na may mali tayo. Huwag nating mali na nga tayo pa yung mataas. Di ba? Pagka may mali, tanggapin natin na mali tayo. Ayun, di ba? Ayun ang sa akin. Ako minsan, totoo yan, mataas din yung medium pride ko kasi minsan hindi ako nakatanggap na po kamali. Pero pagkalipas ng siyempre hingi ka rin na sorry kasi may mali ka eh. Ganoon talaga yan pagka medyo mainit pa yung ano mo. Kumbaga yung bugso ng iyong damdamin. Baka naman napunta na sa maloko. Kaya nga Ma'am Chika Life, sa mga ganong sitwasyon kasi, dapat siyempre hindi natin alam kung sino may mali sa kanila. Si Lods Oni ba o yung ganon yun eh. Yun ang masama, ikaw ang sumuko tapos ikaw ang hindi makamove on. Ano tawag doon? Siyempre, hindi siya makamove on. Ibig sabihin, mahal niya pa rin kasi siya rin, hindi po siya ganon Ma'am Chika. Ayan, sige, palakpakan natin kung sino mo. Hindi, may naman, lahat naman kasi ng may, di ba may, may chance yan. Isa, dalawa, tatlo. Hanggang tatlo yan. Tatlong chance kasi binibigay. Magbilang ka nga, di ba? Ano ba pinakamalakas? Pag nagbilang ka, di ba? 1, 2, 3. Oh. Yung pangatlo yung pinakamalakas. Yung dapat, yung 3, tatlong ang pagkakataon. Pagka lumampas na yun sa tatlo, pang-apat na, wala na yun. Sira na yan. Pwede yun. Oo. Ayun, yan naman ang importante. Kung kayang ayusin. Pero pag hindi na kaya talaga, siyempre, magkapatawaran na lang. Kasi mahirap naman na aalis ka sa isang relasyon na masama yung loob mo. Di ba? Galing ang payo mo. Ayun guys, may mga katanungan po kayo about sa inyong buhay pag-ibig. Ayun, pamasok po kayo dito kay Falcon. Pag-usapan po natin. Dito po si Ma'am Chika Life, at si Ma'am Tesha. At siyempre, yung ating ngayong panawin si Lods Oni. Yun sa mga na naka-BG dyan. Ayun, tama, pakinig naman kayo. Makawak kayo ng mga station. Ang ating panawin ngayon si Lods Oni, siya po yung natin. Binibigyan po natin ng tawag nito, yung mga payo. Siyempre, yung mga veterano na po dito, si Ma'am Tesha, si Ma'am Chika Life. Siyempre. Ako naman yung taga-salita. Kasi siyempre, ako dito sa taas eh. Kaya nga, kung ikaw ang sumuko at mahal mo pa, balikan mo. Kumilos ka, hindi nakatunganga. Tama. Oo. Ito kasi yan. Ang technique kasi dyan, pag ganyan sabi ni Matis, kasi yan, nag-live ka, ba nakita mo siya doon na naka-live din, mo siyang paninggan. Kasi yun. Nagkakaroon, kasi bawat salita mo nun,
ang iniisip ng patama sa kanya. O, di ba? Oh, tama di ba, Ma'am Chika Life? Ma'am Chika Life, mag-comments ka naman yung Ma'am Chika Life. Kasi ikaw nga yung ano. Ngayon, siyempre, pareho mo si Ma'am Tesha kasi yan, mga ano na yan, mga hanas na yan sa buhay. Siyempre, sa tulad sa mga edad natin na tulad nito, siyempre si Ma'am Chika Life, mag-50 na rin daw siya eh. Si Ma'am Tesha, mga hanas na siya sa tawag na ano, sa buhay. Kung mga veterano na. Kung mga rookie lang naman, hindi pa obras ng mga veterano yan. Siyempre, experiensyado ka na. Alam mo na yung labas-pasok. O, diba? Ayun, mga viewers natin guys, please support naman yung lahat na ganapin na daas. Tama yung si Ma'am Tesha. Kaya nga kung ako, ikaw, huwag kang sumuko. Oh. Pag sumuko kasi guys, talo ka. Habang nabubuhay, walang sukuan. Ayun. Wala kasing forever dito. Walang forever sa mundong ibabaw. Yung forever doon sa taas lang. Kaya laban lang. Oh. Paano kung ayaw niya, mama, ako sumuko tapos balikan ko para saan pa kayo? Mas pinilit kong magtiis, mama. Oh, diba? Ayan, sige, ano yung masabi mo dyan, Ma'am Chika Life? Bago ako magbigay na aking opinion. At saka, Ma'am Tesha, paano kung ayaw na niya? Hindi, ang problema kasi yan, baka ako muna ha. Kasi ang problema kasi, baka gusto niya. Mayroon lang siyang gustong mong baguhin. Oh, diba? Yun ang sa akin ha. O, kayo naman. Oh. Baka nagtitiis din siya, hindi mo alam ha. Baka nagtitiis din siya. Baka hinihintay niya lang yung mga mobs mo. O, diba? Ano yung mga mobs, diba, Ma'am Chika Life, Ma'am Tesha? Sana kaya yung mga yun? Ngayon, nasama ko. Yung masarap yung usapan eh. Kasi sila sa huningan, hindi na natutulog to, nagtatyaga to. Sabi, isang oras ng tulog niya. Ayan. Manami na sir, baka parang lutang ka. Ano, di ka naman, Ma'am Chika Life. Sige. Yan naman dyan. Kasi nakakomment ko eh. Oh. Tapos mag-end ako mamaya. Ay, nako. Ay. Walang babaeng matigas ang puso kung makakitang seryoso ang lalaki. Tama si Ma'am Tesha? Si Ma'am Chika Life naman. Ano doon tao? Ay, nako, buhay natin. Ay, ganyan talaga ng buhay naman ng tao. Kaya, ano tayo? Tamang ano lang. Tamang good vibes lang. Good vibes lang tayo. Ayan. Oh. Oh. Yan yung sabi, huwag mo susukuan. Tulog mo na lang yan. Oh, di ba? Sabi ni, tama yan, Lotso, itulog mo na lang yan. At tayo mag-end na. Yan ang pinakamad na sinabi mo, Ma'am Chika Life talaga. Kasi kanina pa ako gusto mag-end. Kaya maraming salamat sa inyo dyan, guys. Yan, tayo matutulog na. Kasi naka 3 hours na talaga ako. At final destination na talaga ito. Ayan, Lord Sonny, maraming salamat sa inyo dyan. Ayun kay Ma'am Chika Life, maraming salamat sa pagdala. Maraming salamat sa pagdikit dyan. Sa kay Ma'am Chika Life. Ako mag-in, naka 3 hours na pa. 2 hours na kayong live ko eh. Oo, kasi naka 3 hours na 22 minutes na po ako. Ayun. Ayun kay Ma'am Tesha, maraming salamat. Mama, baka andito siya, itulog ko na lang natin. Ayun. Ayun, Ma'am Chika Life, maraming salamat sa pagkulitan niya kay Ma'am Tesha. Ayun, maraming salamat ulit sa pagdalaw sa inyo. Sa lahat po, ayun, maraming salamat. Ayun, sa lahat ng mga members ko dyan. Kay Lord Jose Ibanez, maraming salamat sa pagdalaw, Lods. Ayun. Thank you so much sa inyo dyan, guys. Maraming salamat ulit. Ayun. Baka kasi ninuyo ka, tapos, good night po sa iyo and good luck ha. Ayun. Ma'am Chika Life, maraming salamat ulit sa iyo dyan. Sa ayun, siyempre. Pagsabayan dito sa pagbiruan ito at sa mga, siyempre, mga ano natin. Kwentuhan lang po. Yung tama, good vibes lang po tayo. Ayan. Maraming salamat sa 9 million viewers natin dyan. Sa lahat po ng dumalaw. Ayan. Maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, Maria, nakahabol pa si Maya. Maria, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, sa lahat po ng bumisit sa akin live stream, ako'y matutuwa. Magla-live na. Kasi nabubulol na ako eh. Ayan. Ayan, good night sa inyo guys. Sa lahat. Maraming salamat. Ako'y mag-in na. Ayan, maraming salamat ulit sa Ma'am Chika Life. Ayan, kay Ma'am Tesha, maraming salamat ulit sa iyo. Ayan, siya, punta ka sa live ko. Pag-usapan natin yan, madami akong bisita doon. Ayan, sige, punta ka sa live ni Ma'am Chika Live. Ayan. Ayan, everyday din si Ma'am Chika. Ayan guys, may nakaset po tayo nakalive sa Ma'am Chika. Pasyal po tayo na sa live ni Ma'am Chika Live. Ayan, maraming salamat sa iyo. Maria, maraming salamat. Ayan, papaalam na ako. Ma'am Chika Live, maraming salamat ulit sa pagdalaw sa aking live stream. Thank you so much. At ako mag-good night na sa inyo. Ayan, good night sa inyo guys.
At Maria Blanc, Miguel Out shout out, sabi ni Ma'am Chica Life. Ayan. Ayan, good night, bye-bye. Ayan, nag-ano pa eh. Babasahin ko muna kasi nakahuli sa Maria. Yan, Miguel Out shout out ulit sa inyo dyan, Maria. Ayun. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Good night.